Kanina pa ako naglalakad. Nakakapagod na. Saan ba kasi itong lugar na to? Ba't ganitong lupa dito? Tuyot na tuyot, halos walang halaman. Ah, mga uwak? Mga uwak na naman? Hindi, papunta sila sa akin. Ha? Hindi! Ano ba kasi kailangan niyo sa akin? Wag! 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 Ah! Ah! Pangungot. Mga uwak na naman. Hanggang dito ba naman sa Dubai? Sinusundan ako ng bangungot na yun. Sana lang mali ang kutob ko. Sana lang hindi totoo ang napapansin ko. Tuwing napapanaginipan ko mga uwak na yun. May tumatawag. Si Aljun. Hello? Aljun? Oh, ba't napatawag ka bigla? Ate, si Lolo Rafi, sinugod sa ospital. Ano sabi mo? Bakit? Anong nangyari? Malakas pa naman si Lolo ah. Yan nga rin pinagtataka ko eh. Kakaiba pa yung nakita ng mga doktor. Biglang bumagsak ang red blood cells count ni Lolo. Para siyang may anemia. Kahit wala naman. Tapos may internal bleeding sa kalamnan niya. Wala rin pwedeng maging dahilan. Diyos ko, ito na nga bang sinasabi ko eh. Ang ano po ate? Wala. Magbubook agad ako ng flight. Uwi ako. Makakarating ako dyan sa Pilas sa susunod na linggo. Sigurado ka bang papayagan ka ate? Maghahanap ako ng paraan. Sige na. Bantayan mo muna si Lolo Rafi dyan. 14 anyos pa lang ako nang una kong mapanaginipan ang mga uwak. Tuwing napapanaginipan ko sila ay may namamatay na mahal ko sa buhay. Mama at papa namin, ate ko, isa kong pinsan, best friend ko at kahit mga naging boyfriend ko. Hindi pa sila nakontento sa mga bangungot. Umabot pa sa puntong may nakikita na talaga akong uwak sa kung saan. Nakatitig sa akin. Pakiramdam ko ay pinagtatawanan o pinagbabantaan ako. Kaya naman nakapagpasya akong wag nang maging malapit sa kahit sino. Maski bunso kong kapatid at lolo ko ay nilayuan ko. Nagpunta akong Dubai noong 2023. Ang di ko alam, di pala yun sapat para takasan ng bangungot na nakadikit sa akin. Hunyo ng nagdaang taon, napanaginipan ko ulit ang mga uwak. Agad ay nabalitaan kong na-ospital si Lolo Rafi namin. Dito po magsisimula itong kwento ko sa inyo kung paano ko hinarap ang pinakamadilim na yugto ng buhay ko. Ako nga po pala si Apple, 27 years old na po ngayon. Sisimulan ko ang kwento nang umuwi akong Makati galing Dubai dahil nga na-ospital ang lolo namin. Pakinggan niyo po hanggang dulo para maunawaan ninyo ang tungkol sa sinasabi kong mga uwak. Siyempre, like at subscribe na rin po kayo sa Sitio Pangil bilang suporta sa kanilang channel. Konting tulong natin para magpatuloy ang kanilang pagsasadula ng ating mga kwento. Aljun, ano ba kasi nangyari kay Lolo? Nagsimula lang to ng may kung anong kalmot siya sa likod ate. Sa may bantang balikat. Kalmot? Anong kalmot? Di rin namin alam. Basta pagkagising niya isang umaga, may kalmot na siya sa likod. Hindi ganun karami ang dugo na tumagas doon pero nabahira ng konti ang kumot at kobrikama niya. Medyo namamaga rin. Anong itsura ba ng kalmot? Mukhang kalmot ng ibon. Hinala ni Lolo baka may nakapasok sa bintana niya. Natulog kasi siya noon nang bukas ang bintana kasi maalinsangan. Sandali akong natigilan sa narinig. Agad bumalandra sa isip ko ang mga uwak na madalas kong napapanaginipan at nakikita. Gusto ko sanang makita ang kalmot pero nasa likod yun ni Lolo Rafi. Hindi rin kasi namin siya pwedeng basta na lang galawin.
Ano sabi ng mga doktor? Hindi rin nila maintindihan ang nangyayari, ate. Hindi gumagaling yung kalmot. Namamaga pa rin. Pero hindi naman dumudugo. May kakaibang sintomas din silang napapansin. Namamaga ang iba't ibang bahagi ng kalamnan ni Lolo. May napansin din silang internal bleeding na walang dahilan. Kapag naman sinusuri, wala silang nakikitang anumang impeksyon. Nagmumukha tuloy sumpa ang nangyayari kay Lolo Rafi. Siguro nga, sumpang tumama kay Lolo. At mukhang ako nagdala nun. Alam mo, ate, dati ko pa napapansin yung mga ganyang linyahan mo eh. Ano ba kasing pinapahiwatig mo? Ay, hindi. Wala ito. Huwag mo na lang pansinin. Huwag pansinin. Pero lagi mong nababanggit ng papyaw. Halata ring balisa ka ngayon dahil dyan, oh. Sabihin mo na nga kasi sa akin, ate. Parang di mo naman ako kapatid eh. Natatakot ako, Aljun. Natatakot ako. Ate, pakiusap naman, oh. Pagkatiwalaan mo ako. Halata kasing mabigat talaga yan. Bulong mo na sa akin. Pasensya na, Aljun, pero di ko pa talaga kayang sabihin. Hayaan mo, kapag gumaling na si Lolo, sasabihin ko sa iyo. Sa ngayon, ituon muna natin ang pansin sa pag-aasikaso kay Lolo at pananalangin para gumaling siya. Ilang oras pa akong nanatili sa ospital noong araw na yun. Pinauwi ko na muna si Aljun para makapagpahinga naman siya. Doon ko naramdamang mahirap pala talaga kapag walang ibang kamag-anak na pwedeng sambitin. Kami lang talaga ng kapatid ko ang nagbabantay kay Lolo at nag-aasikaso sa mga bagay-bagay. Pagsapit ng gabi ay ako naman ang umuwi para matulog. Bumabagsak na talagang talukop ng mga mata ko. Antok na ako. Ayun na, apartment. Uwak? May uwak na naman? Nakatitig sa akin? Hindi. Ano ba kasi pakay niyo sa akin? Nakakainis na! Hindi ko na gaanong tinitigan ang uwak na nakatungtong sa kable ng kuryente. Bagkus ay dali-dali na akong kumaripas palapit sa apartment complex. Sobrang kaba at kilabot ang sumasabunot sa kalooban ko noon. Nagkandamali-mali pa nga ako sa pagsususi sa gate ng unit namin. Bahala kang humuni ng humuni dyan. Basta hindi kita papansinin. Diyos ko po, ilayo niyo sa pamilya ko ano mapanganib. Nagmamakaawa ho ako. Halos nagpapang-abot na ang paghinga ko noong mga oras na yon. Di na rin masukat ang bilis ng tibok ng puso at tulo ng pawis ko. Nilak ko ng maigi ang pinto. Sinimulan ko ring isarang lahat ng mga bintana sa buong unit namin. Mula sa baba hanggang sa mga kwarto sa second floor. Subalit, nang pumasok ako sa kwarto ni Lolo Rafi. Sinong nandyan? Sino yan? Nakita kita, sino ka? Pagkabukas ko pa lang ng pinto ay nakita kong sarado ang jealousy ng bintana ni Lolo. Pero nakalilis ang mga kurtina. Kaya naman mula sa pinto ay kitang-kita ko ang isang anino na nasa labas. Sigurado akong anino yun ng tao at sigurado rin akong di ako na malikmata lang. Saktong pagkapasok ko ay mabilis itong kumilos, paalis. Diyos ko, may akyat bahay pa rito? Pero paano siya makakatayo dyan sa labas ng bintana? Wala naman siyang pwedeng tungtungan dyan eh. Alangan naman pumatong siya sa kable ng internet. Di naman pwede yun. Sa takot ko ay mabilis kong inayos ang kortina ng bintana ni Lolo Rafi. Pagkatapos ay tinawagan ko ang landlord ng apartment complex na si Mang Philip. Di ako lumabas ng bahay hanggang sa dumating na nga ang landlord. Sinabi ko sa kanya ang nangyari ng mas detalyado. Sinuri niya ang bakuran doon banda sa unit namin at meron siyang napansing kakaiba. Ano yan? Bakas ng mga kamay?
Paano naman po makakapunta dyan ng isang tao yung taas-taas niya mula sa lupa eh? Tama ka, Apple. Medyo malayo rin ang bakod. Hindi abot kung papatong siya sa bakod. Tapos kung tutukod dyan sa gilid ng bintana. Sigurado ka bang wala kang ibang napansin kanina? Baka kasi gumamit sila ng hagdan. Yung pwedeng bitbitin. Wala po akong ibang napansin, Mang Philip. Wala akong narinig na ibang ingay. Kung gagamit po kasi sila ng bakal o kahoy na hagdan, syempre may maririnig ako kapag ginalaw na nila yon. Kaso wala po talaga eh. O sige, ganito na lang. Huminahon ka muna, Ineng. Tensyonado ka pang masyado eh. Pag kumalma ka na, pupunta tayo ng barangay hall. Parundahan natin ang paligid ng apartment ngayong gabi. Ayos na ba sa yun? Sige po. Sinamahan niya ako ni Mang Philip papuntang barangay hall. Hindi naman kami nagtagal doon dahil nangako naman ang barangay na rorondahan ang paligid ng apartment. Pagkatapos doon ay agad na akong umuwi para makapagpahinga. Yun nga lang ay di ako makatulog ng maayos kahit ginugupok na ako ng pagod at antok. Upos na katawan ko. Gustong gusto ko na matulog kaso baka managinip na naman ako ng masama. Nakakainis na to. Ayan na naman. Ayan na naman yung buwisit na uwak na yan. Tigilan mo na kasi ako. Ano ba kasi kailangan mo sa akin? Ba't mo ba ako sinusundan? Nakikiusap ako. Please naman, oh. Tama na. Tama na. Gising pa man ako ay narinig ko na naman ang huni ng uwak. Pero sa totoo lang, di ko na matukoy noon kung saan ba talaga nagmumula ang huni. Sa labas ba ng bahay o sa loob ng utak ko? Sa madaling sabi, nababaliw na yata ako. Aray. Sakit ng ulo ko ah. Nakatulog pala ako. Anong oras na pa? Aljun? Kumusta na dyan? Papasensya na, mukhang napahaba yata tulog. Ate, si Lolo Rafi. Si Lolo. Wala na si Lolo, ate. Patay na si Lolo. Sandaling tumigil ang mundo ko. Dinig ko ang iyak ni Aljun sa kabilang linya pero hindi ko na maintindihan ang sunod pa niyang mga sinabi. Basta namalayan ko na lang na humahagulhol na rin ako. Kusang kumilos ang katawan ko. Nagbihis ako at dali-dali akong umalis papuntang ospital. Ano bang nangyari, Aljun? Medyo maayos pa naman si Lolo kagabi bago ko umalis. Bakit bigla nagkaganito? Hindi ko rin alam, ate. Hindi na pa sabi ng mga doktor kung bakit. Basta bigla na lang tumigil pang tibok ng puso niya. Sobrang biglaan po talaga. Ano tong butas sa bandang dibdib ni Lolo? Bakit may sugat siya dyan? Gitnang-gitna talaga. O, tingnan mo. Wala rin pong nakakaalam. Kahit yung mga nurse na nagbabantay, di rin masabi saan galing yung butas. Hindi mo rin alam? Wala ka pa napansin pumasok dito, Aljun? Ate, wala talaga. Sandali lang ako umalis para bumili ng makakain. Hinabilin ko naman si Lolo sa mga nurse pagbalik ko ayun. Di na tumitibok puso ni Lolo. Hindi to pwede. Kailangan ko makausap ang mga admin ng ospital. Kailangan malaman natin kung ano eksakto nangyari kay Lolo. Kinukutuban ako ng napakasama noon. Hinala ko talaga ay may nangyaring hindi pa namin nalalaman. At di may papaliwanag ng mga doktor. Kaya naman pina-autopsy ko si Lolo Rafi. Pinuntahan ko rin ang admin ng ospital para matignan ng CCTV footage ng security nila. At nagulantang kami ni Aljun sa nadiskubre. Hindi. Anong klaseng nilalang yan? Anong ginawa niya kay Lolo? Paanong nakuha niya ang puso ni Lolo? Hindi. Halimaw. Sinusundan ako ng halimaw. Diyos ko.
Una po ay nalaman naming nawawala ang puso ni Lolo, kung bakit ay walang makapagsabi. Wala rin kasing malaking hiwa ang dibdib o likod ni Lolo kung saan pwedeng idaan ng kanyang puso. Yung maliit na butas lang talaga ang bukod tanging panibagong sugat na meron siya noon. Ikalawa, may nakita kami sa CCTV ng hallway. Kita mo lang roon ang pinto ng ICU. Nakuha ng may lumapit sa pinto na isang babaeng naka-hoodie jacket. Hindi malinaw ang kanyang mukha at hubog ng katawan dahil sa kanyang suot. Pero bahagya nitong binuksan ang pinto. Hindi kita sa kamera kung anong ginawa niya. Basta nanatili siya ng 3 minuto bago umalis. Sino kayang babaeng yun? Anong ginawa niya sa may pinto ng ICU? Walang ibang pagkakakilanlan. Dilaw na hoodie jacket lang tapos may asul na stripe sa bandang gitna. Isa pang tanong, bakit hindi siya napansing dumaan ng mga nurse? Nasa bandang dulong kwarto ni Lolo. Walang ibang daan kundi doon banda sa may nurse station. Tungkol dyan, nakausap ko mga nurse kanina. Wala raw silang napansing tao. Pero may uwak na bigla na lang lumipad sa kanilang harapan. Uwak? Paano naman magkakaroon ng uwak dito sa loob ng ospital? Di rin nila masabi kasi mabilis itong nakalayo. Tapos di na nakita sa ibang CCTV. Pero sigurado akong yun ang sinumpang uwak na nagkugulo sa akin. Sinumpang uwak? Ate, linawin mo nga. Labo mo eh. Sandali akong tumahimik. Nag-ipon ako ng lakas ng loob. Humugot ng malalim na buntong hininga tsaka ako nagkwento kay Aljun. Sina mama. Namatay nung 14 pa lang ako at 10 anyos ka pa lang. Na-aksidente ang pick-up truck na minamaneho ni Papa. Pauwi na sana sila noon. Matapos mag-deliver ng mga inaning bigas ng mga kabaryo natin. 2 taon pagkatapos noon, namatay ang isang pinsan natin dahil sa di malamang karamdaman. Ganon din si ate nung nandito tayo sa QC. Teka nga ate. Ano bang kinalaman yan sa sinasabi mong uwak? Makinig ka muna. Mahalaga to sinasabi ko sa'yo. Ito yung bagay na matagal ko nang itinatako. Di ko naman masabi kahit kanino kasi natatakot ako eh. Sige, magpatuloy ka. Kinakabahan na ako dyan eh. Natatandaan mo yung best friend ko ng college? Namatay rin yun na magbakasyon sa La Union. Ang 2 naging boyfriend ko naman dati, namatay din pareho. Ang dami na palang namatay na malalapit sa atin. Malalapit sa akin, Aljun. Yung best friend ko at yung 2 naging boyfriend ko, wala namang kinalaman sa'yo eh. Pero pati sila damay sa sumpa. Teka nga, bakit mo ba nasabing sumpa itong lahat? At anong kinalaman ng uwak? Sa bawat pagkamatay na yon, may napapanaginipan ako mga uwak. Tinatakot nila ako, dinudumog nila ako. Tapos nung huling namatay bago ako mag-abroad, ang huling naging boyfriend ko, nagpakita na sa akin mismong uwak, harap-harapan talaga. Kaya naisip kong mag-abroad para lumayo sa inyo ni Lolo Rafi. Pero di pala sapat yun. Tinamaan pa rin si Lolo. At ngayon ikaw na lang ang natitirang meron ako. Nakatampo ka naman ate. Bakit hindi mo yun agad sinabi sa akin? Hindi sana nahanapan natin ng sagot at mga paraan. Bakit itinago mo lang? Kasi nga natatakot ako, Aljun. Natatakot ako. Natatakot ako baka may mangyari di maganda kapag sinabi ko sa iba. Ate, makinig ka sa akin. Hanapan natin to ng solusyon. Huwag ka munang bumitiw, ha? Isa pa, kung totoo mang sumpa ang dahilan ng mga pagkamatay, di may nagbitiw ng sumpa. Kung sino mang yun ang kailangan nating malaman. Kailangan nating iganti ang mga mahal natin sa buhay. Bahagya akong laliwanagan sa mga sinabi ng kapatid ko. Kailanman kasi di ko naisip na alamin kung sino ang nagbibitiw ng sumpa. Masyado akong dinaig ng takot at pag-aalinlangan. Pero noong sandaling yun, agad akong nakapagpasya. Pagkatapos ng libing ni Lolo ay hahanap ako ng paraan. Puputulin ko ang bangungot na gumagambala sa akin.
Nailibing na rin si Lolo Rafi. Sana gabayan niya tayo sa mga balak natin. Di magiging madali ang mga susunod na araw, ate. Pero magpakatatag lang tayo. Matatapos din ang bangungot na to. Sana nga, Aljun. Sana talaga. Sumapit at natapos ang libing ni Lolo Rafi. Mula sementeryo ay umuwi kami agad ni Aljun para magpahinga. Pasado 4:00 pa lang nang humiga ako. Agad naman akong natulog dahil sa ilang araw at gabi na akong puyat noon. Hanggang sa nagising na lang ako nang may marinig akong kung anong kumakalansing, tunog ng bakal o salamin na ginagalaw. Anong tunog yon? Mukhang galing sa kwarto ni Aljun. Ano bang ginagawa ng taong yon? Pero kinakabahan ako Ibang kutob ko. Puntahan ko na lang para makasigurado. Bumangon ako at lumabas ng kwarto. Pinakinggan ko ang kumakalansing na tunog. Kumpirmadong doon nga galing sa kwarto ni Aljun na katabi lang ng sa akin. Lumapit ako sa saradong pinto. Pero di ako kumatok at di ko rin yun binuksan. Tumayo lang ako roon at nakiramdam. Napansing tumigil na ang tunog. Tumahimik na. Pero kinakabahan pa rin talaga ako. Tingnan ko na lang. Ha? Sino ka? Anong ginagawa mo dyan? Hoy! Ate! Anong... Ha? Sino ka? Pagbukas ko sa pinto ay nakita kong natanggal na ang iilang jealousy ng bintana. Nakita ko roon ang taong nakadilaw na hoodie jacket. Nakalusot ang kanyang ulo sa bintana. Hindi ko naaninag ng maayos ang kanyang itsura dahil patay ang ilaw ng kwarto ni Aljun. Ang liwanag lang noon ay mula sa poste ng ilaw sa labas. Nang magising ang kapatid ko ay dali-dali nang umalis ang kung sino. Sino ka? Hoy! Bumalik ka rito! Balik! Aljun, huwag ka na dumungaw dyan. Baka bumalik pa yun at anong gawin sa'yo. Doon muna tayo sa sala. Bilisan mo. Taranta kaming lumabas ng kwarto ni Aljun at sinarado naming maigi ang pinto. Sinigurado rin naming sarado ang iba pang mga bintana at pinto ng apartment unit. Tapos dumiretso kami sa may sala. Tawagan na ba natin si Mang Philip, ate? Sabihin natin ang nangyari ngayon. Sige. Ang totoo, alam na rin niya may umaali-aligid sa atin Pero di pa niya alam na may kababalagan sa kung sino magsalarin. Anong ibig mo sabihin? Nung unang gabi ko matapos magbantay sa ospital, di ba umuwi ako noon? May sumilip kasi nun sa bintana ng kwarto ni Lolo. Sinabi ko kay Mang Philip. Iniisip niya na may akyat pahay. Ang kakaiba lang, yung mga bakas ng kamay nasa mismong bintana ng kwarto ni Lolo. Pareho lang sa tanong ko kanina pa Paano nakarating sa bintana ko yung nakadilaw na jacket? Nasa second floor mga kwarto natin. Wala siyang matutungtungan. Teka, tawagan ko lang si Manong. Sana gising pa yon. Yung uwak? Andiyan na naman. Yan ba yung sinasabi mo, ate? Yan yun. Sigurado ako doon. Teka, sisilipin ko. Sa likod ng kinauupuan ni Aljun ay may bintana. Doon sumilip ang kapatid ko. Nililis niya lang ng kaunti ang kortina at konti lang din ang pagkakabukas ng bintana. Nakita mo? Oo, ate. Nakapatong siya sa gate natin. Nakatitig dito sa unit natin. Nakikipagtitigan sa akin. Isarado mo na yan. Bilisan mo. Sinarado nga ni Aljun ang bintana. Kasabay noon ay tumigil na rin sa paghuni ang uwak. Tapos may narinig kaming pumagaspas palayo. Hindi na talaga maawat ang kilabot ko noon kaya tinawagan ko na si Mang Philip. Swerte namang gising pa ang landlord. Agad siyang nakapunta sa unit namin. Apol? Apol? Anong nangyari dito? Bakit may ganito rito? Apol? Aljun? Ako to!
Pagbuksan niyo ako! Madali kayo! Diyos ko! Si Mang Philip, andyan na ate. Ano kaya nangyayari sa labas? Teka ate, pagbubuksan ko si Manong. Dali-daling pinagbuksan ni Aljon ang landlord namin. Pagkatapos ay tinawag nila ako sa labas. Noon din po ay halos mahimatay ako sa nakita. May bangkay ng 3 kalapati sa mismong harap ng unit namin. Lasog-lasog ang katawan nun. Danak ang dugo sa lapag at pati laman loob. Diyos ko! Ano ba kasing kailangan niya sa akin? Bakit pa niya ako ginugulo ng ganito? Nakakainis na itong pananakot niya. Nakakainis na! Ate, huminahon ka muna. Pumasok tayo sa loob, dali. Magtawag na rin muna siguro tayo ng mga pulis. Sangayon ako dyan, Aljon. Pero bago yon, sabihin niyo muna sa akin ang lahat. Kita kong may problema talaga kayo eh. At mukhang hindi lang ganun kasimple ang lahat. Pero Mang Philip, di po kasi ganun kadaling sabihin ang lahat eh. Masyadong komplikado. Ineng, sabihin mo na sa akin yan. Kahit papano ay naging malapit din naman ako kay Lolo Rafi ninyo. Isipin nyo na lang. Nagsasabi kayo sa isang mapagkakatiwalaang tao. Kitang-kita namin noon ang pag-aalala ni Mang Philip para sa amin. Kaya naman pinapasok na namin siya. Apple? Aljon? Ano ba kasi ang problema? Gusto kong malaman kung ano ba ang nangyayari. Sino ba sa tingin ninyo ang nag-iwan ng mga patay na kalapati sa labas? May mga kaaway ba kayo? Yan nga pong problema, Manong. Wala kaming alam na kaaway namin. Wala naman po kasi kaming nakakabangga o naaapakang mga tao. Patas kaming mamuhay rito. Kung ganon, sino ang pumatay dyan sa mga kalapate? At ano ba talaga ang kinakaharap ninyo? Hindi po namin alam kung sino may gawa niyan, Mang Philip, pero may sumpa yata nakadikit sa akin. Ano ka mo? Sumpa? Doon ay ikinuwento ko kay Mang Philip ang lahat. Ang lahat-lahat. Mula pa sa umpisa, wala akong pinalagpas na anumang detalye. Tahimik lang siyang nakinig sa akin. Yun po ang buong kwento, Manong. Pasensya na kung malabo. Kahit kasi kami hindi pa talaga alam kung ano ba nangyayari eh. Di ko pa masabi kung anong klaseng sumpa bang tumikit sa akin. Ineng, di ko rin alam kung anong kababalaghan pa yung kinakaharap ninyo. Wala naman kasi akong alam sa mga ganyan. Pero naisip ko lang, bakit hindi kayo bumalik kung saan nagsimula ang lahat? Doon sa pinagmulan ninyong baryo. May punto si Manong, ate. Kung sumpa nga talaga kasi to, malamang na matinding emosyon ang ugat nitong lahat. Matinding emosyon? Oo, matinding emosyon na dahilan kung bakit ka sinumpa. Halimbawa, baka may kung sino roon na galit sa'yo, kaya kanya sinumpa. Yun nga. Doon kasi may unang namatay na mukhang may kinalaman ang sumpang yan. Ibig sabihin, malamang naroon lang ang sumumpa sa'yo. Sang-ayon ako sa puntong pinapahiwatig ni Mang Philip at Aljon. Gayunpaman ay wala akong maisip na taong pwedeng magalit sa akin ng husto. Kina Mama, Papa o Lolo Rafi, pwede pa. May negosyo sila dati eh. Malamang may mga taga-baryo na naiinggit sa kanila. Pero sa akin, wala talaga akong maisip. Ano ate? Punta tayong Camarines? Sige, pumunta tayo. Bumiyay agad tayo pagkatapos ng pasyam ni Lolo. May matutuluyan ba tayo ron? Wala na tayong mga kamag-anak doon, di ba? Kamag-anak wala, pero may matalik akong kaibigan nun doon. Baka pwede tayo makituloy muna sa kanila ng nanay niya. Kaibigan? Teka, si Ate Tricia ba tinutukoy mo? Oo, siya nga. Mabutit naalala mo pa pala. Magbibinata naman na ako nung umalis tayo ron eh. Kaya syempre, naalala ko pa. Anak din ng albularyo yon. Baka may maitulong din sa atin ng nanay niya. Pinalipas lang namin ni Aljon ang pasyam ni Lolo.
Nagpahinga kami at naghanda ng mga dadalhin. Nang sumunod na gabi matapos ang pasyam ay lumarga na nga kami. Gabi namin piniling sumakay ng bus para umaga kami makarating. Ate? Bakit nga pala hindi mo muna kontakin si Ate Tricia? Para sa bayan pa lang. Pasalubong niya na tayo. Sinubukan ko siyang hanapin sa Facebook, kaso wala eh. Wala siguro siyang account. Di na ako nagulat. Kahit yung kaibigan ko rin dati doon, di ko rin mahanap. Si Jasper, naalala mo? Ah, oo, naalala ko. Yung nakatira sa tapat lang ng bahay natin noon. Inisip ko kasi na dalawin din siya at kamustahin. Kaso ayun, hindi ko mahanap sa Facebook. Mabuti na rin pala na gabi na tayo bumiyahe para pagdating natin bukas, di tayo mahirapan papunta sa mismong baryo. Oo nga. Sapat na oras na rin para puntahan si Tricia. Naging maayos naman ang mga unang oras ng biyahe. Komportable naman ang kinauupuan ko at malamig din ang bus. Naisip ko rin na ligtas naman kami roon. Hindi naman kasi makakapasok ang uwak sa saradong aircon na bus. Kaya naman, hinayaan ko lang na kumalma ang isip at katawan ko. Sumandal ako sa upuan ko. Pinilit kong i-relax ang isip ko hanggang sa makatulog na nga ako. Nasaan ako? Hindi. Itong bangungot na to na naman. Anong lugar ba kasi to? Bakit tuyong-tuyo ang lupa nito? At ano ba kasing gustong ipahiwatig ng panaginip na to? Diyos ko! Alam na alam ko na noong binabangungot lang ako. Pero hindi ako magising-gising. Sinubukan ko ng kurutin at sampalin ang sarili ko pero wala akong maramdamang sakit. Aljun! Aljun, nandiyan ka ba? Aljun! Aljun! Ako lang ba talaga mag-isa sa lugar na to? Diyos ko, protektahan niyo ako. Patuloy akong nagpalakad-lakad sa tuyong kalupaan. Napakakonti lang talaga ng mga damong nakikita ko. Sinubukan kong isipin kung nasan ba ako. Pero walang rumirehistro sa utak ko. Sigurado akong hindi pa ako nakakarating sa lugar na yon hanggang sa lumipas ang ilang pang mga minuto. Narinig at nakita ko na nga ang kinakatakutan ko. Ito na. Nagsisimula na sila. Ito na naman ang uwak. Oh! Ang mga kasama niya nasa likod ko. Teka, sinong... Oh, yung taong nakadilaw na jacket? Una noon ay may nakita akong isang uwak na katungtong sa isang malaking kulay lupa na bato. Sunod ay narinig ko ang mas marami pang mga uwak mula sa likod ko. Lumingon ako at nahintakutan ako sa nakita ko. Ilang metro mula sa akin nakatalikod ang taong nakadilaw na hoodie. Inaalihan siya ng napakaraming uwak. Ano ba kasi kailangan mo sa akin? Anong kasalanan ko sa'yo? Ba't mo ba ginugulo ng ganito? Pakiusap naman oh. Kausapin mo ako. Nagmamakaawa ako. Tama na. Tama na pagsira mo sa buhay ko. Ate! Ate Apple! Tulungan mo ako! Ate! Saklolo! Saklolo! Aljun, ikaw ba yan? Nasaan ka, Aljun? Aljun! Ate! Saklolo! Saklolo! Ayoko pa mamatay! Tulungan mo ako, Ate Apple! Ate! Ah! Nasaan ka ba kasi, Aljun? Aljun! Aljun! Aljun... Aljun... Aljun, nasaan ka? Ate? Aljun... Ate! Ate! Aljun... Uy! Ate, nananaginip ka na naman eh.
Ate Apple! Aljon! Ate! Aljon! Aljon! Nasaan na tayo? Lucena na tayo. Stop over ng bus. Bumaba na yung ibang pasahero. Baka yun na lang ang hindi pa. Naku, mukhang binangungot yata uli ako. Ganun na nga. Kanina ka pa nagsasalita ng tulog eh. Buti medyo mahina lang naman din. Di nakaka-istorbo sa ibang pasahero. Pero teka, ano bang napanaginipan mo? Mga uwak ulit? Oo, nandun ulit ako sa tuyong lupain na di ko alam kung anong lugar. Pero may pinagbago. 2 bagay. Pinagbago? Ano? Una, nakita ko sa panaginip kong tao nakadilaw na jacket. Pero nakatalikod siya sa akin. Pumapalibot sa kanyang mga uwak. At ikalawa, naririnig kong boses mo. Nagmamakaawa ka. Humihingi ng saklolo. Pero di kita mahanap. Naririnig ko lang sigaw mo. Mukhang ako nga yata talaga ang pakay ng uwak na isunod eh. Ayoko munang isipin ko anong ibig sabihin nun. Bastang alam ko, kailangan natin makabalik sa baryong pinanggalingan natin. Wala rin naman kasi tayong ibang mapagpipilian eh. O siya, baba na tayo. Magkape muna tayo ate. Kung hindi naman kaya, mag-cup noodles ka muna. Mainitan man lang yung tiyan mo. Lumakad kami papunta sa pinto ng bus at bumaba. Magtutuloy-tuloy na sana kami papunta sa kainan nang bigla akong matigilan. May problema ate Apple? Pakiramdam ko may nagmamatsyag sa atin. Huwag mo munang isipin gaano. Tara na. Pasok na tayo sa kainan. Maraming tao ron. Mas ligtas tayo ron. Pumasok kami sa kainan at umorder ng makakain. Nag-cup noodles lang ako tapos tinapay. Masarap naman ang pagkain, pero di ako makakain ng maayos. Di kasi talaga mawala ang pakiramdam ko na may nagmamatsyag sa amin. Hanggang sa natapos ng kumain ang lahat. Tinawag na ng konduktor ang mga pasahero. Sumabay na rin kami ni Aljon sa bugso ng mga tao. Kumusta ang pakiramdam mo ate? Kinikilabutan pa rin talaga ako eh. Basta, sumabay lang tayo sa maraming tao. Mas magiging ligtas tayo. Sana nga ganon. Sana nga. Anak ng... Siya ba yun? Anong tinitingnan mo dyan? Ate, umakyat na tayo sa bus. Dali, Ano ba kasing nakita? huwag ka na magtanong. Halika na. Hindi man niya sabihin ay halata sa inakto ng kapatid ko na may nakita siyang kung ano. Hindi ko na lang siya kinulit na magsalita agad. Sumunod na lang ako sa kanya paakyat ng bus. Umupo ako sa pwesto ko, doon sa may bintana. Agad na rin siyang tumabi sa akin. Ano ba kasing nakita mo kanina? Bigla na lang kumunot no umuwi. Yung nakadilaw na jacket. Sinusundan nga niya tayo. Nakita mo siya? Oo. Sa may gilid ng kainan. Sigurado akong siya yun. Di ko pa rin nakita mukha niya. Pero alam kong nakatitig siya sa atin. Lalo akong kinilabutan at nabahala sa mga sinabi ni Aljon. Tumayo ako ng bahagya at ginala ko ang paningin sa loob ng bus. Pero wala naman akong napapansing nakadilaw na hoodie. Wala akong mapansing kakaibang pasahero, kaya naman umupo na lang ako ulit. Pinilit kong pakalmahin ang sarili pero hindi na talaga ako mapakali. Ni hindi ko na napansing na sa 1 oras na pala ang lumipas. Teka, saan na ba to? Atimona na ate. Nasa bituka ng manok na tayo. Sa mga di po nakakaalam, ang tinatawag na bituka ng manok ay isang pazigzag na daan sa may Atimonan, Quezon. Napakaalanganin ng daan na yon at takaw aksidente, lalo na kung mahmog ang gabi. Kaya talagang madalas mabagal lang kung magpatakbo roon ang mga bus. Masyadong mamog.
Hindi na halos makita ang gilid ng highway sa labas ah. Lalo tuloy akong kinakabahan. Di natin alam kung ano nagtatago sa likod ng mga hamog na yan. Mario Sep, anong nangyari? Ba't biglang prumeno ang driver? Manong! Ano bang meron? Bakit bigla-bigla na lang kayong napapreno? Pasensya na mga sir, ma'am. Hindi ko po sinasadya. May ibon kasi. Bigla na lang lumipad pasalubong sa atin. Kaya nagulat ako. Pasensya na po talaga. Huwag po kayo mag-alala. Nag-iingat po tayo ng gusto. Alanganin po kasi ang daan. Ibon? Mukhang hindi talaga niya tayo titigilan, ate. Diyos ko. At kung ganito ng ganito, baka madamay pa yung ibang mga pasahero. Nandito na tayo, ate. Hindi pwedeng bumaba na lang tayo. Nasa kalagitnaan pa lang tayo ng biyahe. Kailangan nating makarating sa baryo. Muling umabante ang bus at nagpatuloy kami sa biyahe. Wala na talagang paglagyan ang kilabot at pangamba ko noon. Madilim at mahamog ang labas ng bus kong titignan sa bintana. Maya't maya pa akong may napapansing lumilipad-lipad. Hindi ko sigurado kung ang uwak ba yun o ibang ibon. Basta napansin kong nakabuntot ito sa sinasakyan naming bus. Ate, wag mo na muna masyadong pansinin ang mga bagay-bagay. Pumikit ka na muna. Matulog ka man o hindi, basta wag ka munang tumingin masyado sa bintana. Sige. Ganun na nga lang talaga. Sinunod ko ang sinabi ni Arjun. Inalis ko ang pansin sa bintana. Kinuha ko ang cellphone ko at saka ginamitan yon ng earphones para magpatugtog ng music. Pinilit kong ipikit ang mga mata ko kaso natatakot akong makatulog. Kaya naman naglaro lang muna ako ng mga offline games. Nagtuloy-tuloy ang biyahe namin. Tutok lang ako sa cellphone ko hanggang sa sumikat na ang araw at nakarating na nga kami ng Camarines. Sana nga bang papuntang baryo, ate? Hindi ko na matandaan eh. 1 oras sa sakayan pa mula rito. Pagkababa, sasakay pa tayo ulit ng motorsiklo papasok papuntang baryo. Ang layo pa pala natin. Mag-almusal na lang muna tayo sa labas ng terminal para di tayo gutumin sa biyahe. Kumain nga muna kami ni Aljon tapos bumiyahe na. Mga bandang 10:00 na nang makarating kami sa sakayan ng motorsiklo. Kukuha na sana kami ng masasakyan nang may tumawag sa akin. Apol! Ikaw ba yan? Sandali akong natigilan nang may magtawag sa akin. Hindi ko kasi agad nakilala. Isang babaeng mas matangkad pa sa akin pero napakapayat. Meron din siyang medyo malaking peklat sa may kanang pisngi. Mukhang napaso iyon ng kung ano. Nakasuot siya ng pulang t-shirt at pantalong maong tapos may dalang green na medyo malaking eco bag na di ko alam ang laman. Hoy, Apple! Di mo na ba ako nakikilala? Trisha? Ikaw nga! Pagkakataon nga naman, oh. Papunta kami baryo ngayon. Bang, laki na ng pinagbago mo ngayon na. Lalo kang gumanda. Hindi naman siguro. Ganun pa rin naman itsura ko eh. At saka, sino tong kasama mo? Aljun? Ikaw na ba yan? Oo, Ate Tricia. Ako si Aljon. Kumusta po? Ba, ang laki mo na pala. Binatang-binata ka na tingnan, no? Siguro dami mong kasintahan dun sa inyo, no? Naku, wala po, ate. Focus po ako sa pag-aaral eh. 3rd year college na kasi. Konti na lang pala makakapagtapos ka na. Si Lolo Rapi ba nasan? Di nyo kasama? Wala na si Lolo Trisha nung nakaraang linggo lang. Ha? Anong nangyari? Mahabang kwento eh. Ang totoo kaya nga kami napabalik dito bigla. May kailangan lang kaming kaharapin. Teka nga, parang seryoso talaga yan na. Ano ba kasing nangyari? Kwento mo sa akin, makikinig ako. Ganito.
Si nanay mo nasa inyo ba? Kailangan kasi namin ng tulong ng albularya eh. May kababalagan kasing kumugulo sa amin. Nako, wala na si Nanay Apple eh. Mga 2 taon na pagkaalis nyo, namatay na si Nanay. Kaya ayun, ako yung nagmana sa pagiging albularya niya. Seryoso? Kung ganun, baka ikaw na mismo makatulong sa amin. Siguro nga, tingnan natin. Pero sandali nga. Sakay na muna tayo. Doon na tayo mag-usap pagkadating sa bahay. Mula sa paradahan ay sumakay na nga kami ng motorsiklo. Sa unang mga minuto pa lang ng biyahe ay napansin kong marami nang nagbago. Sa bandang bungad papasok ay marami ng kabahayan. Subalit, unti-unti na rin kumonte habang paliblib ng paliblib ang binabagtas namin. Gayunpaman kahit sa bahaging konti na ang mga kabahayan, napapansin kong mas konti na rin ang mga puno kaysa sa dati. May napansin pa akong tuyong sakahan ng palay. Tricia, anong nangyari dito? Bakit parang kumonte ang mga puno? Malalaman mo rin maya-maya lang. Marami na kasi nagbago dito sa atin eh. Pagtataka lang ang bumabalot sa utak ko nung una. Subalit ilang minuto pa sa biyahe namin na nagsimula na akong kabahan nang makakita ng tuyot na bahagi ng lupa. Tuyot na tuyot po talaga. Halatang matigas ang lupa. Halos wala ring mga halaman at damo na naruroon. Dati kasi, may mga illegal na minahan na nag-ooperate dito sa atin. Nahinto lang nung nakaraang taon nang magkahulihan na. Kaya maraming bahagi ng mga kakahuyan at sakahan ang nasira. Nalungkot ako sa sinapit ng kinalakhan kong lugar. Pero hindi ko rin maitatanggi ang kumikislot na kilabot sa kalooban ko. Ang mga tuyot na lupa kasi ay parehong-pareho sa nakikita ko sa bangungot ko. Lumipas ang mga 15 minutos, narating na namin ang bandang likod ng baryo kung saan ang bahay ni Tricia. Nakita kong halos walang pinagbago ang kubo na yun. Maliit pa rin tapos gawa sa kawayan at kahoy. Pasensya na kayo ha. Ganito pa rin ang bahay ko. Wala man lang pinagbago. Di katulad sa mga sementadong bahay sa syudad. Nako, ayos lang. Kaya ko pa namang manirahan at matulog sa kubo. Ako, medyo maninibago siguro pero palagay ko, kaya ko rin naman, Ate Tricia. Bagong experience na rin to. O siya, tara na sa loob. Ilapag niyo muna yung mga gamit niyo. Pagkapasok namin sa kubo ni Tricia ay bumungad agad ang isang lumang kabinet sa kabilang gilid. Alam na alam ko ang kabinet na yon. Lagayan yon ng mga bote at garapon ng mga halamang gamot ng nanay ni Tricia. Naroroon din ng mga kandila, insenso, panyo at iba pang mga gamit. Walang ibang furniture na nasa sala kahit upuan man lang, kaya sa mismong kahoy na sahig na kami umupo. Maupo muna kayo dyan at magpahinga. Ihahanda ko lang bakanting kwarto. Yun yung kwarto dati ni nanay. Wala nang gumagamit nun ngayon eh. Kailangan mo ng tulong? Oo nga naman po, Ate Tricia. Nakakaya naman kasi kung wala kaming gagawin dito. Sus, huwag kayong mahiya. Mga bisita ko kayo. Kaya magpahinga muna kayo dyan. Siguradong pagod pa kayo sa mahabang biyahe. Naglinis nga po ng bakanting kwarto si Tricia. Pagkatapos nagtanghalian kami at natulog muna. Pasado 4:00 naman nang magising ako. Kita kong gising na rin pala si Aljun. Nagpaalam ang kapatid ko na kukumustahin muna ang kaibigan niyang si Jasper. Pinayagan ko naman kasi nagpasabi naman itong hindi magpapagabi. Di nga lang siya nakapagpaalam kay Tricia
kasi wala ang kaibigan ko nang magising kami. Nagpunta na lang ako sa may sala at dumungaw sa bintana. Napansin kong may pinapakuluan sa likod bahay, pero di ko alam kung ano. Tanaw ko rin ang manipis ng kakahuyan sa paligid. Nakakamiss na rin mamalagi rito sa baryo. Ay, yun nga lang, di na ganong kapreskong hangin. Di na tulad ng dati. Nakalbo na pala kasing kakahuyan sa malapit. Oo nga pala. Puntahan ko ba yung abandonadong minahan? Kinukutuban kasi talaga ako ron eh. Iniligid ko ang paningin sa natatanaw ko sa labas ng bintana. Pagkatapos ay napalingon ako sa loob ng sala. Kita ko sa likod ko ang lumang cabinet. Napansin ko rin ang berdeng eco bag ni Trisha sa bandang ibabang lagayan. Anong meron sa bag na yan? Bakit nauudyok akong tingnan? Ano ba to? Kinukutuban ako ah. Pero wala naman sigurong masama kung sisilipin ko yan. Tingin lang naman eh. Lumapit ako sa cabinet at yumukod sa may harap. Tinitigan ko sandali ang eco bag. Nanuyo ang lalamunan ko. Aabutin ko na sana yon ng... Oh, Apple! Gising ka na pala. Mariusep naman, Tricia. Gulat naman ako sa'yo. Ha? Ano bang nangyayari sa iyo? Pumasok lang naman ako eh. Sensya ka na. Umalis ako nang hindi nyo alam. Tulog na tulog pa kasi kayo eh. Nanguha lang ako ng lulutuing sitaw para sa hapunan mamaya. Pasensya na rin, Tricia. Kagigising ko lang kasi. Medyo ngarag pa ako. Teka, asan ba si Aljun? Umalis. Pinuntahan yung kaibigan niya. Si Aljun? Umalis? Mabuti naman kung ganon. May problema ba, Tricia? Wala. Kako, mabuti na rin pala makita ni Aljun yung mga kaibigan niya dati. O siya, lagay ko lang 'tong sitaw sa kusina. Tapos usap muna tayo. Kwento mo sa akin yung sinasabi mong problema niyo. Hindi ko alam kung bakit pero nakaramdam ako ng konting kilabot sa hagikhik na yon ni Trisha. Napakabilis nga lang noon. Agad din namang umayos ang pakiramdam ko sa kanya. Pinagmasdan ko siya nang pumunta siya ng kusina para ilapag sa mesa ang sitaw. Pagkatapos ay lumabas siya para kunin ang pinapakuluang kung ano. Naalaman kong tsa pala yun na gawa sa mga halamang gamot. Nagsalin siya noon sa isang tasa tapos pumunta na kami sa may sala. Nilapag niya ang tasa sa sahig at sinarado niya ang pinto at mga bintana. Sa muli ay kinabahan na naman ako pero di ko masabi kung bakit. Heto, Apple. Inumin mo. Dahan-dahan lang, mainit pa yan. Ano ba to? Tsaa, para gumaan ang pakiramdam mo. Mainam yan para makapagkwento ka sa akin ng maayos. Inabot ko ang tasa at inilapit sa akin. Nagtaka ako kasi medyo itim ang kulay noon at may konting pula. Pero naging berde rin naman nang kumurap ako. Akala ko tuloy ay namalikmata lang ako. Humigop ako ng konti. Manamis-namis na medyo mapait ang lasa. Handa ka na bang magkwento, Apple? Handa na ako, Tricia. Sige, simulan mo sa pinakaumpisa. Igup-higupin mo lang yung tsaa habang nagkukwento ka. Muli akong humigop ng tsaa. Ramdam kong ang gumaan ng pakiramdam ko. Tumahimik ako ng mga ilang minuto para makiramdam. Kalmadong-kalmado ako noon kaya nagsimula na akong magkwento. Simula nung una kong mapanaginipan ang uwak. Hanggang sa pagkamatay ni Lolo Rafi. Pati ang pagsunod sa amin ng taong nakadilaw na jacket sa biyahe ay nabanggit ko rin. Mabuti na lang, di na ulit nagparamdam ang sumusunod sa amin na makalagpas kami ng Quezon Province.
Di nga lang talaga ako mapakingli simula nun. Eh ngayon ba? Kumusta ng pakiramdam mo, Apple? Nang tanungin ako ng ganon ni Tricia ay namalayan kong ubus na pala ang tsaa. Nakasandal na ako sa dingding. Napakagaan pa rin ng pakiramdam ko. Sa sobrang gaan ay parabang lutang na ako. Hindi na ako makasagot, ni hindi na rin ako makakilos. Doon na ako nagsimulang kabahan. Hayaan mong kumalma ng kumalma ang katawan at kalooban mo, Apple. Huwag mong labanan ang pakiramdam na yan. Bumigay ka. Matulog ka kung gusto mo. Ipikit mo ang mga mata mo. Pakinggan mo ang boses ko, Apple. Sundin mo ang boses ko. Magpahinga ka, Apple. Mamatay ka. Tuluyan akong nilamon ng kilabot habang nagsasalita si Tricia. Kitang-kita ko kasi noon na hindi na ang kaibigan ko ang kaharap ko, kundi isang malabangungot na nilalang. Kulay pula ang kabuuan ng kanyang mga mata at napakahaba ng dila. Kita ko ring matatalim ang kanyang mga ngipin at tumatagas ang napakalapot na laway mula sa kanyang bunganga. Hindi. Hindi. Sino ka? Ano ka? Ako pa rin to, Apple. Ako pa rin ang kaibigan mo. Ngayon, makinig ka sa akin. Ikalma mo ang katawan at kalooban mo. Pumikit ka. Matulog ka. Mamatay ka na, kaibigan ko. Hindi. Ikaw ang... anong kasalanan ko sa'yo? Nasusuklam ako sa'yo. Kinamumuyan kita, alam mo ba yon? Simula nang maliit pa lang tayo, ikaw nang nakakaangat. Nasa iyo na ang pansin ng mga kabaryo natin. Maganda ka, mabait ka kuno, mababait at maperang mga magulang mo. Nakakainis ka. Puro na lang ikaw, ikaw, ikaw! Habang ako, laging nasa santabi. Ayaw sa akin ng mga tao. Pati sarili kong nanay, halos araw-araw akong binubugbog. Kaya naman, kinamumuhian kita! Hindi patas ang mundo. Kaya gagawin kong patas ang mga bagay para sa akin! Hindi. Hindi. Nababaliw ka na. Pagkasabi niya noon ay tuluyang dumilim ang paningin ko. Hindi ko masabi kung nakatulog o hinimatay ba ako, basta namanhid ang buong katawan ko. Sunod ko na lang namalayang nasa gitna na naman ako ng tuyong lupa. Nakahiga ako at kitang-kita ko sa langit ang napakaraming uwak. Sumusugod sila lahat papunta sa akin. Hindi! Anong gagawin nila sa akin? Wag! Tigilan niyo ako! Tigilan niyo ako! Sinubukan kong tumakbo pero naabutan nila ako. Dinumog ako ng laksa-laksang mga uwak. Alam kong panaginip lang yon, ngunit ramdam na ramdam ko ang sakit ng kalmot at tuka nila sa akin. Kahit anong pagpumiglas ko ay hindi ko sila maitaboy. Wala akong ibang magawa kundi ang magsumigaw habang naririnig ang halakhak ni Tricia mula sa kung saan. Tama na! Tigilan mo na ako, Tricia! Wala akong kasalanan sa'yo! Tama na! Tama na! Tigilan mo na ako! Nagmamakaawa ako sa'yo! Tigilan mo na ako! Magkaibigan tayo, Tricia! Kaibigan mo ako! Hindi! Hindi kita kaibigan! Ang dapat sa'yo, mamatay!
Nakita ko si Tricia na nakatayo sa malayo at nakatitig sa akin. May isang uwak na nakadapo sa kanyang balikat habang nilulusob ako ng iba pa. Akala ko talaga noon ay katapusan ko na habang nasa loob ako ng isang kasumpa-sumpang panaginip. Hanggang sa naramdaman ko na lang na may sumampal ng napakalakas sa pisngi ko. Huwag! Aljon! Sa wakas, nagising ko na rin. Diyos ko naman ate, anong ginawa sa'yo ng halimaw na yon? Halimaw! Si Tricia! Si Tricia ba ang tinutukoy mo? Opo ate, si ate Tricia nga. Hindi lang siya simpleng albularya. Isa siyang aswang. Aswang na nakakagamit ng sumpa. Aswang! Eto po si Jasper. Siyang nagsabi sa akin. Kumusta po Ate Apple? Kanina po kasi, nung nagpunta si Aljo sa baryo, nakita siya ng mga tao. Sinusugod siya ng isang uwak. Buti na lang talaga. Nakita pa siya at naitaboy yung mga ibon. Kung ganon, puntirya ni Tricia ang kapatid ko. Ganun na nga po. At isang tao lang dito sa baryo ang alam naming nakakagawa nun. Si Tricia, ang albularyang aswang na may alagang mga uwak. Dapat kasi di na kayo tumuloy dito sa bahay niya eh. Bumalik kami rito kasi gusto naming alamin kung anong sumpa nakadikit sa akin. Hindi ko naman akalain si Tricia may gawa ng sumpa na yon. Inakala ko pa namang makakatulong siya sa amin eh. Pero teka, ano ba kasi nangyari at nagkaganon si Tricia? Ate, alam natin na laging sinasaktan ng kanyang nanay si Ate Tricia. Di ba? Kahit nung bata pa lang siya, yun ay dahil biktima ng panggagahasa ng isang aswang, ang albularya niyang ina. Nang tumindi ang inggit niya sa iyo, niyakap na niya ng tuluyan ng itim na dugo mula sa kanyang ama. Nasa na si Tricia ngayon? Bago ako nawala ng manay kanina, inoorasyonan pa niya ako eh. Pinainom niya ako ng kung ano. Inahabol ng mga taga-baryo ate. Matapos kasi ng pagsalakay sa akin ng uwak, minabuti ng mga tao na pumalag na talaga. Gusto na nilang patayin si Ate Tricia. At nang pumunta kami rito, nadatan naming nasaan yung halimaw siya. Muntik ka nang masaktan. Dapat kasi, dati pa namin tinugis yun eh. Kaso natatakot ang mga taga rito. At isa pa, di rin kasi kami ginagalaw o sinasaktan ni Ate Tricia. Para mga taga-ibang lugar o mga taga-labas lang ang pinupuntirya niya. Baka naman gusto niya lang kunin ang loob niyo kaya ganun ang kilos niya. Ganun na nga po siguro. O nga po pala ate. Punta na tayo sa bahay namin ni nanay. Doon muna tayo. Hindi na kayo ligtas dito ni Aljur. Teka sandali, may titingnan lang ako. Bumangon ako kahit napakasakit pa ng ulo ko. Lumakad ako papunta sa lumang cabinet at yumukod ulit sa harap noon. Tinitigan ko sandali ang berdeng eco bag. Kinabahan na naman ako, pero nilabanan ko ang pakiramdam na yon. Kinuha ko ang bag at mabilis yung binuksan. Sabi na, sinasabi ko na nga ba? Ano yan ate? Yan yung bag ni Ate Tricia, di ba? Teka, yung dilaw na jacket? Ibig sabihin? Siya ang pumatay kay Lolo Aljon. Siya talagang sumisira sa buhay ko. Agad ay bumaha sa alaala ko ang lahat ng pasakit na dinanas ko sa bawat mahal ko sa buhay na namamatay. Di ko maisip na dinadanas ko ang bangungot na yon dahil lang sa isang taong may tinatagong inggit sa akin. Gaganti ako, Aljon. Hindi tayo uuwi ng QC hanggat hindi ako nakakaganti. Sobra ng panggugulo niya sa atin. Sobra na! Huwag kang magalala ate. Nasa tabi mo lang ako. Pareho tayong gaganti. Hindi na kami nagtagal sa kubo ni Tricia. Umalis kami at dumiretso sa bahay ni na Jasper. Naghihintay roon ang kanyang nanay na si Manang Loleng. Napakatindi ng ginawang sumpa ni Tricia sa inyo. Hindi ko lubos maisip na siya rin pala mismo ang may dahilan kung bakit namatay ang inyong mama't papa. Pati si Mang Rafi. Nadali rin pala niya. Ay, Diyos ko. Yun nga po, Manang. Nagpunta kami rito kasi akala ko matutulungan kami ni Tricia. Yun pala siya ang punot dulo nitong lahat. O siya, sige.
Manatili lang muna kayo rito sa loob ngayong gabi. Huwag kayong lalabas. Hintayin natin sina Kapitan para malaman kung napatay ba nilang aswang. Jasper, isarado mong maigi lahat ng mga pinto at bintana. Opo, Nay. Tsaka, pabigyan nyo na rin ng asin sina Ate Apple at Aljun. Asin? Aanin namin yung asin. Asin at bawang ang mga pangunahing pangontra sa aswang. Maapdi ito sa kanilang balat. Maglalagay ako ng asin sa mga supot. Tapos ilagay ninyo sa mga bulsa ninyo. Pati ang mga bintana ilalagyan ko rin ng asin at bawang. Nagtataka man ay sinunod na lang namin ang habilin ni Manang Loleng. Pagkabigay niya ng mga supot ng asin sa amin ay nilagay namin yon sa kanya-kanya naming bulsa. Sinarado rin ni na Jasper ang lahat ng mga bintana at pinto sa kanilang bahay, tapos nilagyan ang mga yon ng sinasabing mga pangontra. Naghapunan kami at hinintay sa sala ang mga tumugis kay Tricia. Bakit kaya wala pa sina Kapitan? Ano, Nay? Tagal naman nila. Masyado kang apurado. Di naman kasi madaling manghuli ng aswang, anak. Kahit na. Sabihin na nating nahihirapan sila. Pero nakapagtatakang wala pang pumupunta rito para magbalita. Kahit isa lang. May kumakatok na. Baka sila na yan. Pagbubuksan ko. Teka, sandali. Huwag mo munang bubuksan yung pinto. Bakit naman, Nay? Baka sila na yan eh. Paano kung hindi? Paano kung si Tricia pala yan? Nay? Nagkatinginan kami ni Aljun sa mga sinabi ni Manang Loleng. Oo, gusto naming gumanti kay Tricia pero pareho kaming natatakot. Aswang pa rin naman kasi yun. Sino yan? Sinong kumakatok? Sino sabi yan? Hanggat hindi ka nagsasalita, hindi kita pagbubuksan. Kinakalampag niya ng pinto. Jasper, kumuha kayo ng mga itak doon sa kusina. Bilisan nyo! Kinakabahan man ay sumunod na lang kami sa sinabi ni Manang Loleng. Sa sandaling yun ay tumigil na rin sa pangangalampag sa pinto ang sino mang nasa labas. Subalit dinig naming nagpapalakad-lakad pa rin ito sa bakuran hanggang sa nagsimula na naman ang paghuni ng uwak. Andiyan na naman yung lintik na uwak na yan. Ito, Aljun. Kunin mo. Itak. Ito naman sa'yo, ate. Barbecue stick. Mabisang pagsugat sa mga aswang. Ang kawayang pinatulis. Gamitin mong panaksak. Salamat, Tito Jasper. Ang problema na lang ay kung magagawa ko bang makalapit at masaksak ang halimaw na yon. Kailangan, ate. Tapangan natin ang loob natin. Kailangan nating iganti si na Lolo Rafi. Kaya natin to. Ang dingding naman ang kinakalabog niya ngayon. Mag-iingat kayo dyan. Nandiyan na naman siya sa may kusina ngayon. Ang bintana! Nawasak! Bitawan mo ako! Halimaw ka! Itong sa'yo! Aljun! Nagulantang kami nang biglang mawasak ang tablang kahoy sa bintana ng kusina. Nakalusot doon ang aswang at agad na nahablot si Aljun. Nagawa itong masaksak ng kapatid ko. Tinamaan ito sa balikat pero di ito bumitiw hanggang sa nagawa nga nitong mahila si Aljun palabas. Ate! Aljun! Hindi! Ibalik mo kapatid ko! Aljun! Humanda ka sa aking halimaw ko! Di ko napigil ang sarili ko. Dahil sa labis na pangamba para sa kapatid ko ay napatakbo na ako palabas ng bahay ni na Jasper. Ibalik mo kapatid ko, Tricia! Tricia! Ibalik mo si Aljun! Tuloy-tuloy kong sinundan ang aswang. Pinagpasalamat ko na lang na medyo maliwanag ang kalahating buwan noon kaya kita ko kahit papaano ang daan. Nakakainis! Nasaan na ba sila? Bahala na. Tansyahin ko na lang. Doon! Mukhang doon pumunta si Tricia. Humanda ka sa akin. Tatapusin ko bangunguta to ngayong gabi!
Tuloy-tuloy pa akong tumakbo kahit hindi ko na matanaw si Trisha na dumagit kay Aljun. Dinig ko sina Jasper at iba pang mga taga-baryo na tumatawag sa akin pero di ako nagpaawat. Basta takbo lang ako ng takbo. Ilang sandali pa nga ay hindi ko na sila marinig. Siguro ay nailigaw ko na sila. Hanggang sa napansin ko na lang na nasa bahagi na ako ng walang kahit isang puno. Halos wala na ring mga damo at maliliit na halaman. Tuyo ang lupa. Trisha, nasan ka? Magpakita ka sa akin! Kung galit ka sa akin, ako ang harapin mo! Tama na pandadamay mo sa mga mahal ko sa buhay! Humarap ka sa akin, Trisha! Trisha! Hindi ako natatakot sa'yo! Gusto mo ako saktan, ibon ka? Bumaba ka rito at sugurin mo ako! Ate! Umalis ka na! Iwan mo na ako dito! Masyado mong panganib! Umalis ka na! Aljun! Alis na! Kahit umalis at tumakbo ka pa ng tumakbo, hindi mo ako matatakasan! Mamamatay ka, Apple! Mamamatay ka! Hindi! Ang mga uwak! Ang dami nila! Di ko maiwasang mahintakutan sa papasugod sa aking laksa-laksang mga uwak. Biglang bumalandra sa isip ko ang bangungot sa tuyong lupa kung saan dinudumog ako ng mga ibon na yun. Yun nga lang ay hindi ako pwedeng tumiklop. Di ko alam ang gagawin, kaya sinunod ko na lang ang pagkukusa ng katawan ko. Sugurin niyo ang babae niyan! Ate! Hindi! Humanda kayo sa akin, mga ibon kayo! Hindi na ako nag-isip. Sinaboy ko ang asin na bigay ni Manang Loleng. Tinamaan ko ang mga ibon bago pa man nila ako tuluyang malapitan. Kitang-kita ko kung paanong umusok ang kanilang katawan ng masabuyan ng asin. Ano, ha? Susugod kayo? Lapit! Lapit! Walang iya ka talagang babae ka! Sinaktan mong mga alaga ko! Magbabayad ka! Ang aswang! Pasugod na sa akin! Sunod kong napansing binitiwan ni Trisha si Aljun. Bumagsak at napasubsob sa tuyot na lupang kapatid ko. Lupang may iilang maliliit at malalaking mga bato. Ang aswang naman ay agad na tumako pasugod sa akin. Kita ko ang napakapula niyang mga mata. Kitang-kita ko rin ang kanyang mga kuko at pangil. Siguradong patay ako kapag nadali ako. Katapusan mo ng babae ka! Pagbabayaran mong pananakit mo sa mga alaga ko! Ikaw ang magbabayad sa pagsira mo sa buhay ko! Yeah! Inundayan niya ako ng kalmot. Tinamaan ako sa kalawang braso. Gumanti naman ako ng saksak gamit ang barbecue stick na hawak ko. Subalit, nagawa niyang makaiwas pa atras. Muli sana siyang susugod ulit pero nagawa kong makapagsaboy ng asin, kaya naman napalundag siya pa atras. Subalit nagulat na lang ako nang bigla siyang mawalan ng balanse matapos tamaan ng bato ang isa niyang binti. Batong hinagis ng kapatid ko. Puwisit kang lalaki ka! Isusunod kita dito sa ate mo! Ate! Gayon na! Sinabuyan ko siya ulit ng asin. Umusok ang kanyang balat. Nang malingat ang aswang ay kinuha ko na ang pagkakataon para masaksak siya ng dala kong kawayan. Tumama iyon sa kanyang lieg. Hindi! Bakit nangyari to? Bakit ako nabigo? Hindi naman kasi dapat nangyari to eh. Masaya naman tayo bilang magkaibigan. Kaibigan ng tingin ko sa'yo, Trisha. Kaya nga ikaw agad ang naisip kong puntahan dito ngayon. Pero ano to? Ano to nalaman ko? Nagkamali pala ako. Ikaw na itinuring kong kaibigang matalik palang sumisira sa buhay ko. Bakit, Trisha? Bakit?
Hindi nagtagal ay binawian ng buhay si Tricia sa harap ko. Lahat ng uwak na natira ay isa-isa ring nangagsimatay. Nalaglag sila sa tuyot na lupa, umusok at naging abo. Ate! Ate Apple! Ate! Nasaktan ka ba? Nasugatan niya ako. Kailangan magamot agad yan. Napakahapdi ng kalmot ng aswang. Baka may lason yan. Sugatan ka rin. Humingi tayo ng tulong kina Manang Loleng. Ginamot kami ni Aljon ng mga taga-baryo. Pagkatapos ay ilang araw rin muna kaming nanatili roon. Nakakalungkot nga lang kasi hindi ko makuhang enjoyin ang naging maikling bakasyon namin dahil nga sa mga nangyari. Kanina ka pa magising, Ineng. Kamustang pakiramdam mo? Ayos na po, Manang Loleng. Di na po makirot ang braso ko. Mabuti naman kung ganon. O siya, sige na, mag-almusal na tayo. Pupunta tayo ng simbahan ngayon. Mabuti nang madasalan ka ng isang pari roon. Para lang masiguro nating putol na ang kapit sa'yo ng sumpa. Manang, sa palagay niyo po, ba't nagkaganon si Tricia? Mabait na bata naman siya dati eh. Nagbago lang ba siya kasi malupit sa kanyang nanay niya? Mahirap masagot yan, Apple. May dugong aswang si Tricia. Posibleng pinili niyang yakapin yon. Pero posible rin namang yun ang unti-unting lumamon sa kanya. Ipanalangin na lamang natin ang kanyang kaluluwa. Matapos ng bangungot na yon ay umuwi kami ni Aljun sa Quezon City. Sinama namin si Jasper kasi gusto raw niyang dito maghanap ng trabaho. Ako naman ay namasukan bilang cook sa isang hotel. Minabuti ko na kasing huwag nang bumalik ng Dubai para makasama ko ang kapatid ko. At sa awa ng Panginoon, wala nang nanggambalang uwak sa amin kailanman. May mga nakaraan tayong pinipili nating kalimutan. Hindi dahil masakit itong alalahanin, kundi dahil inaakala nating hindi na natin ito mapapakinabangan sa kasalukuyan at hinaharap. Ito po ang mismong dinanas ng pamilya namin, Sir Jupiter. May isang lihim ang angkan ng aking nanay Lerma na pinili niyang huwag nang ituloy. Ang di namin alam, ito pala ang magsasalba sa amin laban sa mga aswang. Magandang araw po, Sir Jupiter. Tawagin niyo na lang ako sa palayaw kong Onel. 40 anyos mahigit na po sa kasalukuyan. Ngunit itong ibabahagi ko ay nangyari noong 15 anyos pa lamang ako. Doon po ito sa kinalakan kong baryo sa may North Cotabato. May maliit po kaming lupa roon na may palayan at taniman ng iba't ibang mga gulay. Lupa po iyon ng angkan ng aking nanay Lerma. Yun nga lang ay maaga pong kinuha ng Diyos sa amin si nanay. Namatay po siya dahil sa panganganak sa aming bunsong kapatid. Naiwan niya kami ni Tatay Ibyong at ng mga kapatid ko. Sila po ay sina Ate Ana, Erwin, Robert at Dolly. Bali ako po ang ikalawa, sunod kay ate. Uumpisahan ko ang kwento, isang madaling araw noong nangaso kami ni Tatay Ibyong at Erwin. Si Erwin, ang kapatid kong noon, ay 12 anyos. Pauwi na po kami noon at palabas na sana ng kakahuyan. Kaasar naman oh. Inalat pa talaga tayo. Gusto ko pa naman sanang mag-ihaw ng baboy, Ramo. Hayaan mo na, Onel. Buti nga nakahuli pa rin tayo ng mga palakang bukid. Kahit paano biyaya pa rin to. Ay, kung sa bagay. Pero di naman siguro masama kung gustuin ko rin minsan ng karning baboy. Di ba, Tay? Teka, ano yun? May tao?
bakit may ibang tao rito sa may gubat sa gitna ng dilim? Ha? Nasaan po ba, Tay? Oo nga no. May tao nga. Napahinto kaming tatlo nang may matanaw kaming tao sa unahan. Nakatayo siya sa gilid ng daan sa tabi ng halamanan. Hindi pa sumisikat ang araw noon kaya di namin siya maaninag ng maayos. Hindi rin naman namin siya pwedeng basta na lang tutukan ng flashlight kasi kabastusan yun. Kaya dahan-dahan kaming lumakad palapit. Doon din naman kasi kami dapat dadaan. Nang makalapit ay nakita naming isa pala iyong babaeng siguro nasa 40 anyos. Nakatali ang buhok sa likod pero medyo magulo pa rin kung titignan. Medyo madilim ang pagkakayumanggi ng kanyang balat at medyo kulubot. Hindi kami nagsalitang tatlo. Lalagpasan lang sana namin siya pero siya ang unang kumibo. Saan ang papuntang sentro ng baryo? Papuntang sentro ba? Ay nako, medyo malayo ka pa. Kailangan mo pang lagpasan ng mga palayan sa labas nitong gubat. Pagkatapos tahakin mo yung pinatag na lupang daan. Ilang taon na itong batang ito? Erwin, Papasensya na ha pero kailangan na naming umuwi. Kay kuwapong bata naman ito. Onel, Erwin, tara na. Ramdam na ramdam kong kabado si tatay batay sa kanyang boses. Tumindi pa yon nang sinabi ng babae na gwapong bata nga ang kapatid ko. Maski ako ay naasiwa rin doon. May mali siya man o wala, hindi pang karaniwang sabihan ng isang nakatatandang babae ng ganoon ang isang binatilyo. Idagdag pang may kakaiba rin akong napapansin sa kanya, Sir Jupiter. Kaya nananayo ang balahibo ko. Pailalim siya kung tumingin. Kamot din siya ng kamot sa kanyang mga braso at pangisingisi. Kung hindi lang talaga siya tuwid magsalita ay mapagkakamalan mo siyang baliw. Agad nang nagpaalam si tatay sa babae, pagkatapos ay dali-dali na kaming umalis. Bitbit ni Papa ang sakong may lamang mga palaka. Lakad takbo ang ginawa namin noon, Sir Jupiter. Kung hindi lang talaga madilim ay talagang kumaripas na kami pauwi. Tay, ramdam nyo rin ba? May kakaiba dun sa babaeng yun eh. Pero di ko matukoy kung ano. Oo anak, at ngayon naramdam ko rin may sumusunod sa ating hindi pang karaniwan. Ha? Sumusunod? Makiramdam ka anak, may mali sa paligid. May kung anong mabigat na presensyang nakasunod sa atin. Nang sabihin iyon ni Tatay Ibyong ay agad akong nakiramdam habang naglalakad. Totoo nga, meron ngang sumusunod sa amin. Doon iyon sumusuot sa mga damuhan at halamanan. Inilawan ko ng flashlight pero wala naman akong nakikitang tao o hayop man lang. Ang naaaninag ko lang ay ang paggalaw ng mga halaman, tipong may nanggaling doon na agad lumayo. Don, may kung ano ron, Tay. Hayaan mo na, tara na. Mamaya mahabol pa tayo niyan eh. Muli kaming nagpatuloy. Napakalalaki na ng mga butil ng pawis ko noon. Habol hininga na rin ako kahit hindi naman ako karaniwang hinihingal agad sa mahahabang lakaran. Kahit si tatay ay pansin ko ring hinahabol na ang paghinga. Hanggang sa naulinigan ko na namang may kumaluskos sa bandang likod namin. Pasimple akong dumampot ng medyo malaking bato. Nagpatuloy ako sa pagpapalakad takbo kasabay ni na tatay at Erwin. Nang may marinig na naman ako ay bigla kong tumalikod at binato ang pinagmumulan ng tunog. Laking gulat namin nang may isang itim na ibon ang lumipad mula sa halamanan. Ano yun? Ibon? Paano nagkaroon ng ganong ibon doon? Galing mismo sa mababang halamanan? Siguradong hindi pang karaniwang ibon yon. Kaya tara na, bilisan na nating umuwi. Hindi na tayo ligtas dito, Onel. Sige po. Nang makita ang ibon ay binilisan na namin ang pagtakbo. Tuloy-tuloy kaming lumabas sa kakahuyan at nagdire-diretso sa aming palayan.
Nilagpasan namin ang solidong lupa sa may gitna ng palayan kung saan may nakatayong patay na nara. Isang punong may butas sa bandang ibaba na kasya ang isang bata. Tumakbo kami ulit sa pilapil hanggang sa makarating na kami sa bahay. Isang simpleng kubo na gawa sa kawayan. Ate, Oh, ano nangyari sa inyo? Ba't para kayong namaligno? Namaligno nga yata kami. Ano po? Paano? Mamaya na tayo mag-usap. Isarado muna nating maiging lahat ng mga bintana at magkabilang pinto. Bilis! Noon din po, Sir Jupiter, agad naming sinarado ang lahat ng mga bintana at pinto ng bahay. Maski si Ate Ana ay kinakabahan na sa ikinikilos namin, pero hindi muna namin siya sinagot agad. Inuna muna naming itali ang trangka ng mga pinto at bintana at baka makalusot ang hinihinala naming aswang. Nang maisara na naming maigi ang kubo ay tahimik muna kaming nakiramdam. Magsasalita na sana ulit si ate pero agad siyang pinatahimik ni tatay. Patuloy kaming nakiramdam. Wala kaming ibang marinig kundi ang kalabog ng aming mga dibdib at mabibigat na paghinga. Ilang minuto ang nagdaan. Wala na po talaga kaming naramdamang kakaiba. Kaya naman medyo napanatag na kami ni tatay at Erwin. Doon na po namin ikinuwento kay ate ang nangyari. Magsabi nga kayo, ano ba kasi nangyari sa lakad nyo? ay, ganito kasi ate. May nakasalubong kaming kakaibang babae pa uwi. Kakaiba? Paanong kakaiba? Basta kakaiba. Pangisi-ngisi tapos hindi makatingin ng diretso sa amin. Medyo nakakakilabot din yung pagpuri niya kay Erwin. Na kesyo gwapo raw. Ewan, parang tunog manyakis po eh. Oh, tapos? Bakit naman kayo napakaripas ng takbo? Hinahabol kami. Palagay ko, aswang. Aswang? Yung babae? Aswang? Yun ang kutob ko. Pero hindi naman namin nakita yung mismong humahabol sa amin. Basta naramdaman na lang naming may sumusunod nga sa amin nang medyo makalayo na kami dun sa babae. Nako, buti at nakatakbo kayo agad bago pa may mangyari. Sir Jupiter, hindi kami nahirapang magpaliwanag kay Ate Ana dahil naniniwala talaga ang pamilya namin sa mga kababalaghan. Sa mga multo, engkanto, laman lupa, aswang at iba pa. Ang aming nanay Lerma kasi ay nagmula sa angkan ng mga babaylan. Yun nga lang ay hindi tinanggap ni nanay ang nasabing tungkulin. Mas gusto kasi niyang mamuhay ng normal. Kaya naman ang lola karing namin ang siyang naging huling babaylan sa kanilang angkan. Gumulong pa ang mga oras. Sumikat na lang ang araw at nagising na ang mga kapatid kong sina Robert at Dolly. Wala na po talaga kaming naramdamang kakaiba. Kaya naman tuluyan na kaming napanatag. Nagalmusal, nagpahinga at pagkatapos ay lumakad na kami ni tatay para mag-ani ng gulay. Oh, eto Ana. Dalin mo sa talipapa at nang kumita na agad tayo. Sige po, Tay Ibyong. Wala ho ba kayong ipapabili? 2 yosi lang, ayos na ako. Sige po. Alis na kami ni Robert, Tay. Teka ate, sama ako. Ha? Di ka pa ba pagod? Nangaso kayo kaninang madaling araw, tapos nanguha naman kayo ng gulay pagtapos mag-almusal. Huwag ka mag-alala ate, ayos pa ako. Wala rin naman kasi akong gagawin dito ngayon eh. Sige, sabi mo eh. Bandang alas 11 ng tanghali nang umalis naman kami ni na Ate Ana at Robert papunta sa talipapa ng baryo. Ihahatid namin doon ang mga gulay na naani namin ni tatay. Natigilan ako, Sir Jupiter, kasi nakita ko roon sa talipapa ang kakaibang babae sa kakahuyan. Yung bang ale na nagtanong ang direksyon sa amin ni na tatay, nagbebenta po siya ng sapin-sapin. Sigurado ka bang yan yun? Baka naman nagkakamali ka lang, Onel. Madilim nang makita ninyo yung babae, di ba? Siguradong sigurado ako ate. Siya talaga yun. Isa pa tingnan mo nga yan oh. Masyado siyang magiliw sa mga bata. Sa bagay.
Hindi nga rin magandang kutob ko dyan sa babaeng yan. Teka, nasan si Robert? Namalaya na lang namin ni ate na lumapit na sa babae si Robert. Si Robert po ay 11 anyos pa lang noon, kaya siguro madali lang siyang naakit sa nakitang kulay ube na pagkain. Pipigilan pa sana namin siyang bumili, ngunit nakita na lang naming may inabot ng sapin-sapin ang babae sa kanya. Agad naman itong kinagatan ni Robert. Tuwang-tuwa ang kapatid ko nang lumapit siya pabalik sa amin. Ibinigay daw pala ng Ali sa kanya ng libre ang masarap na pagkain. Robert naman eh. Dapat hindi ka tumatanggap basta ng kung ano mula sa di mo kilala. Malay mo may kung ano pala dyan sa pagkain yan. Tapos kinain mo pa agad. Sa susunod, magpapaalam ka muna sa amin ha. Ano ba kasing meron sa babaeng yan? Hindi talaga ako mapalagay sa presensya niya eh. Tama kayang isa siyang aswang? Habang pinagsasabihan ni Ate Ana si Robert ay napatingin ako ulit sa babae. Nakita kong nakatitig pala siya sa amin at nakangisi. Ngunit mabilis din niyang binawi ang tingin at yumuko nang mapansing nakabaling na ako sa kanya. Lumalakas tuloy ang masamang kutob ko sa babaeng yun dahil sa kakaiba niyang mga kilos. Itinuloy na namin ni ate ang pagkatid sa mga gulay. Pagkatapos ay agad na rin kaming lumakad pa uwi. Subalit hindi pa man kami nangangalahati sa daan ay bigla na lang nagsalita si Ate Ana. Diyos ko, Robert. Ba't ang taas ang lagnat mo? Namumutla ka pa. Si Robert, nilalagnat. Patingin nga ako. Oo nga, ang init. Yan ang nga bang sinasabi ko eh. Dapat kasi hindi ka basta tumatanggap ng kung ano-ano mula sa di mo kilala. Ate, mamaya na yan. Kailangan na nating makauwi agad. Nagmadali kaming umuwi. Namumutla na kasi talaga si Robert at pataas pa ng pataas ang lagnat. Wala na kaming panahon para magtalo sa daan. Pagkarating naman namin ay agad kaming sinalubong ng matigas na pag-uusisa ni Tatay Ibyong. Tay! Tay! Bakit? Ano nangyari? Si Robert po. Napakataas ng lagnat. Ha? Anong nangyari? Maayos naman yan kanina. Kumain po kasi ng bigay na sapin-sapin doon sa talipapa, Itay. Ang matindi pa, ang nagbigay ay yung babaeng nakasalubong natin sa gubat kaninang madaling araw. Nagbenta siya doon ngayon sa may talipapa. Jesus Maria Joseph naman, bakit hindi nyo binabantay ang maigi tong bata? Sige na, tara na sa loob. Galit na galit si Tatay Ibyong. Agad niyang binuhat si Robert papunta sa kwarto at pinagpahinga. Si ate naman ay agad niyang inutusang gumawa ng salabat at ako naman inutusan niyang puntahan ang hilot ng baryo. Dali-dali naman akong sumunod, Sir Jupiter, lalo na at nangangatal na ang kapatid ko dahil sa matinding lagnat. Umaripas ako palabas ng bahay at dumiretso sa bahay ng manghihilot ng baryo. Subalit, nagtaka ako nang makitang napakahaba ng pila sa labas. May mga magulang na binitbit ang kani-kanilang mga anak doon. Ang iba naman ay katulad kong pakay lamang na sunduin ang hilot. Nako, paano to? Ang haba ng pila, ang daming tao. Ay, baka di matignan agad ng hilot ang kapatid ko. Ang ginawa ko ay sinabihan ko na lang ang hilot na pumunta sa amin kapag pwede na. Nagmungkahi naman ang matandang lalaking yon ng halamang gamot na pwedeng ipainom sa kapatid ko habang naghihintay sa kanya. Noon din po ay agad na akong tumakbo pa uwi. Dumaan na lang din ako sa halamanan upang kumuha ng sinasabi niyang halamang gamot. At gaya ng inaasahan ay nadagdagan ang init ng ulo ni tatay nang dumating akong walang kasama. Oh, Onel, bakit ikaw lang? Saan ang manghihilot? Ang daming tao ron, Tay. Pare-pareho ng kaso. Mga bata na may sakit tapos pareho rin ang sintomas na pinapakita ni Robert. Kaya matatagalan pa bago makapunta rito si Manong Hilot. Hindi maganda to. Ang bilis kumalat ng sakit na yan. Ang matindi pa ay tinamaan na rin si Erwin. Ano po? Pati si Erwin may sakit na rin? Hindi naman ako ganun katagal na wala ah. Ang bilis naman yata. Eh ano yung dala mong mga dahon? Oo nga po pala.
Ito yung minungkahi ng hilot na ipainom muna kay Robert habang naghihintay. Ang kaso, mukhang pati si Erwin kailangan na ring uminom eh. Sir Jupiter, hindi ko malaman kung paanong pati si Erwin ay nagkasakit na rin. Halos magkasintaas na nga po ang lagnat nila ni Robert. Pareho rin ang napapansin naming sintomas sa kanila. Maliban sa lagnat ay parehong nangangatal, namumutla, nahihilo at nananamlay. Kapansin-pansin ding namimitak-mitak ang kanilang mga labi at natutuyuan sila ng laway. Anong klaseng karamdaman kaya talaga to? Ang bilis kumalat. Tinamaan na halos lahat ng mga bata rito sa baryo. Pero ligtas naman si Dolly. Hindi nananamlay o namumutla. Di naman sa gusto ko rin siya magkasakit Pero nakakapagtaka lang kasi. Sa totoo lang ay bumabagabag din sa isip ko yun, Sir Jupiter. Hindi namin malaman kung bakit napakabilis na hawaan ni Erwin ng sakit si Robert. Samantalang maayos at malakas naman si Dolly. Gayunpaman, para makasigurado, kaming lahat sa bahay ang uminom ng halamang gamot na minungkahi ng hilot. Yun nga lang ay wala naman kaming napansing talab noon. Hindi bumubuti ang kalagayan ni na Robert at Erwin na hindi bumaba kahit konti ang kanilang lagnat. Anong gagawin natin, Tay? Ate, hindi naman kasi pwedeng maghintay na lang tayo rito nang walang ginagawa. Balikan mo siguro mamayang gabi yung hilot, anak. Tingnan mo kung pwede na ba siya. Sana lang talaga may magawa yung hilot. Kung simpleng sakit lang to, baka nga masolusyonan pa ni Manong. Kaso, ano kung tamang hinala natin? Na baka may kinalaman talaga yung nagbebenta ng sapin-sapin. Kung totoong may kinalaman nga siya, ate, ano naman sa tingin mong ginawa niya? Huwag mo sabihin kumbinsido kung walang kaugnayan sa pagkain yun ng lahat, Onel. Hindi naman sa ganun, te. Ang sa akin lang posibleng may kinalaman siya pero posible rin namang wala. Ewan ko lang pero malakas talagang hinala kung may kinalaman yung babaeng yun Pakiramdam ko, may kung anong orasyon, sumpa o kulam siyang nilagay sa pagkain para magkasakit ang mga bata. Sumapit ang takip silim, hindi pa rin dumarating ang hilot. Tuluyan na lamang na gumabi pero wala pa rin po talaga. Hindi na nga po kami nakapaghanda ng hapunan dahil sa pagbabantay sa dalawa kong kapatid. Pinakain na lamang namin ang bunsong si Dolly ng tirang kanin at ulam. At noong mag-aalas 8 na, napagpasyahan ko na nga pong balikan ang hilot. Ay, alis na po ako. Palala ng palala si na Robert at Erwin Sige, mag-iingat ka ha, Onel. Dumiretso ka na doon at huwag ka nang dumaan sa kung saan-saan. Alam mong delikado ang panahon ngayon. Sige po, Tay. Lumakad nga ako papunta sa bahay ng hilot. May nakasukbit na itak sa bewang ko at may dala rin akong flashlight. Sa mga unang sandali ay nag-uumapaw pa ang pagkabahala ko para kina Erwin at Robert. Subalit nang makalayo na ako sa bahay at tanaw ko na ang napakadilim na paligid, unti-unti nang kumabog sa kaba ang dibdib ko. Ano ba tong nararamdaman ko? Hindi naman ako matatakoting tao talaga. Bakit kinikilabutan ako ng ganito? Bahala na nga. Magmamadali na lang ako at nang makarating na agad. Nagpatuloy ako sa paglalakad habang nagpapalinga-linga. Wala akong makita kundi malalabong hugis ng mga puno at halaman sa gitna ng dilim. Naisip kong tumakbo. Itinuon ko lang sa harap ang ilaw ng flashlight tapos pinagbigyan ko na ang nangangatog kong mga binti. Tuloy-tuloy akong tumakbo. Lalo akong pinanlamigan dahil sa hanging sumasalubong sa akin. Hanggang sa napahinto ako nang may marinig akong sigaw ng isang matandang lalaki. Napakalakas po noon, Sir Jupiter. Bigay todo po talaga. Subalit agad din po itong tumigil. Napakabilis lang. Halos isang saglit nga lang po yun bago tumahimik. Kung iisipin ay mukha talaga yung sumigaw na tao tapos biglang tinakpan ang bunganga. Sinong nandyan? Narinig ko yon. Sino yung sumigaw? Magpakita ka sa akin! Sa gulat ko ay naitutok ko ang ilaw ng flashlight sa pinagmulan ng sigaw.
Ang nakita ko lamang doon ay mga gumagalaw na halaman. Napalunok ako ng laway. Parehong-pareho po kasi iyon sa paggalaw ng mga halaman noong sinusundan kami ni natatay ng hinihinalang aswang. Maingat akong lumapit. Binunot ko ang itak gamit ang kabila kong kamay habang pinapanatili sa direksyong iyon ang flashlight. Lumapit pa ako. Paisa-isang hakbang. Mabagal at maingat hanggang sa may nahagip na ang ilaw na dala ko. Sino ba kasi yung nandyan? Huli na kita. Alam kong nandyan ka lang nagtatago. Hindi. Yung hilot. Saklolo! Tulong! Si Manong Hilot, tulungan nyo! Sir Jupiter, ako naman ang napasigaw ng saklolo nang makita ang wala ng buhay na matandang hilot. Nakahandusay sa may damuhan at naliligo sa sariling dugo. Butas ang dibdib. Hindi ko nga lang masabi noong una kung ano ang dumali sa kanya dahil agad na akong tumalikod at nagtawag ng saklolo. Mga kabaryo! Saklolo! Si Manong Hilot patay na! Saklolo! Ilang minuto pa akong nagtawag ng tulong bago may makarinig sa akin. Noon din ay agad pinuntahan ng mga taga-baryo ang katawan ng hilot at nalamang winakwak ng sadya ang dibdib ng matanda. Binunot mula roon mismo ang kanyang puso tsaka itinapon lang basta sa kanyang tabi. Diyos ko, ano kayang dumali sa hilot? Bakit napaka-brutal naman yata? Paniguradong, aswang ang may gawa niyan. Malabo naman kasing hayop gubat lang ang pumatay sa matanda. Kung mabangis na hayop lang kasi yun, malabong iwan lang yun ang gano'n ang puso niya. Isa pa, ni halos wala ngang nakaing bahagi eh. Halos ganun lang din ang tanong kung aswang yun, Tay. Bakit hindi kinain? Anong klaseng aswang yun? Papatay tapos iiwan na lang ng basta? Litong-lito kami nina Ate Ana at Tatay Ibyong. Hindi kasi pwedeng hayop gubat lang ang gumawa noon. Pero hindi rin naman pwedeng aswang. Wala naman kasing kinaing laman loob. Wala ring bakas ng kagat sa anumang bahagi ng kanyang katawan. Tuloy ay naisip pa ng mga tao na baka tao lang din ang pumatay sa hilot. Sana talaga may mahanap tayong lunas sa sakit ni Robert at Erwin. Sana meron ng kabaryo natin na may nalamang paraan. Sana lang talaga, ate. Pero di na ako magugulat kung wala pa rin solusyon ng baryo natin. Masyadong kakaibang karamdamang ito eh. Teka, ang daming tao sa plaza oh. Malamang mga taong gustong malunasan ng kanika nilang mga anak. Kinabukasan ay maaga kaming umalis ni Ate Ana para maghanap ng tulong. Yun nga lang po ay marami ring mga taga-baryo ang humaharap sa parehong problema. Nalaman naming ang mga tinamaan ng kakaibang sakit ay pawang mga bata nga na nasa edad 13 anyos pababa. Kaya naman naisip namin ni ate na makisabay muna sa mga tao. Baka sakaling may malaman kaming pwedeng gamot sa mga bata. Hanggang sa mapansin naming napadako ang usapan sa babaeng nagbebenta ng sapin-sapin. Marami sa mga tao ang nagsasabing bumili o nabigyan nga rin ng sapin-sapin ng kani-kanilang mga anak bago nagkasakit. Pero marami rin ang mga nahawa lang. Ang kakaiba, lahat ng mga batang nadikit sa mga nauna nang nagkasakit ay nahahawa agad. Bagay na mabuti na lang hindi nangyari sa bunso naming kapatid na si Dali. Dahil sa napansin ay gusto ng mga tao na palayasin ang nagbebenta ng sapin-sapin. Kaya naman agad itong ipinahanap at pinatawag ng aming kapitan. Nanatili muna kami roon ni Ate Ana. Gusto naming marinig ang sasabihin ng kakaibang ale. Lumipas ang ilang minuto. Dumating naman ang anak ng matandang hilot. Ang nababahalang pakiramdam ng lahat ay napalitan ng hilakbot ng maalala ang nangyari sa matanda. Hindi na pumalaman ng mga taga-baryo ang uunahing isipin noon, Sir Jupiter. Nagkahalo na kasi talaga ang pagkabahala para sa mga bata at ang takot sa posibleng gumagalang aswang.
Andiyan na yung babae. Ano na ate? May nararamdaman ka bang masama sa kanya? Hindi lang simpleng masama. Talagang napakasama ng kutob ko sa kanya, Unel. Sigurado akong hindi talaga yan gagawa ng matino. Hanggang sa dumating na nga po ang hinihintay ng mga tao. Pinatayo ng mga tanod ang kakaibang ales sa harap naming mga taga-baryong nagtitipon sa may plaza. Kapansin-pansing may pasimpleng mga ngisi pa rin ito, ngunit hindi talaga makatingin ng diretso sa kahit sino. Napadako ang kanyang mga mata sa aming magkapatid. Kita kong sandaling lumapad ang kanyang ngiti nang tumingin sa akin, ngunit saglit ding sumimangot nang makita si Ate Ana. Lumapit sa kanya si Kapitan at sinabi nitong, "Pasensya ka na kung bigla ka naming pinatawag, pero marami kasi sa mga taga-baryo ang nagtuturong may mali raw sa sapin-saping binebenta mo. Ito raw ang dahilan ng pagkakasakit ng mga bata." Nagkakamali ho kayo. Ako po'y simpleng nagtitinda lamang ng sapin-sapin. Wala po akong ginagawang masama. Ang totoo nga po'y magiliw ako sa mga bata. Ni minsan ay hindi ko naisip na saktan sila o bigyan sila ng anumang sakit. Huwag kang papaloko, Onel. Ramdam na ramdam kong nagsisinungaling yung hayop na yan. Sa palagay mo, ano ang totoo ate? Hindi ko pa masasabi sa ngayon. Pero sigurado akong may mali sa babaeng yan. Sa totoo lang, Sir Jupiter, bahagya akong naawa sa Ali noong oras na yon. Paano nga naman kung wala talaga siyang kinalaman, di ba? Tapos sadyang may sakit lang na biglang lumaganap sa baryo namin noong araw na dumating siya. Yun nga lang ay si Ate Ana na mismo ang nagsabing hindi nga maganda ang kutob niya sa aling yun. Kaya naman mas pinili ko na lang sarilinin ang naiisip ko. Hindi pinakinggan ng mga taga-baryo ang anumang sabihin ng Ale. Pinagdiinan ng nakararami na palayasin na lang ito at huwag nang hayaang makabalik kahit bilang bisita lang. Maski ang kapitan namin ay isang ayon din doon, kaya agad-agad ay pinaalis nga sa lugar namin ang kakaibang babae. Saan ba kayo galing ha? Bakit ang tagal ninyo? Mas lumala pang lalo sina Robert at Erwin. Mas tumaas pang kanilang lagnat at kinukumbulsyon na. Wala bang solusyon sina Kapitan sa nangyayari? Wala po talaga tay. Mas mabuti sigurong dalhin na lang natin yung dalawa sa ospital. Wala na po akong maisip na paraan eh. Anong ospital? Ang layo-layo ng bayan mula rito. Isa pa di rin naman tayo aasikasuhin ng maayos doon dahil wala tayong pera. Kailangan pa rin nating sumugal tay. Kaysa naman maghintay lang tayo rito. Sir Jupiter, hindi po talaga bumuti ang kalagayan ni na Erwin at Robert. Kaya naman nakapagpasa na si Tatay Ibyong na dalhin na sila sa ospital. Medyo mahirap sa amin yon dahil medyo liblib ang baryo namin. Kailangan pa naming maglakad ng halos 2 oras para makarating sa sakayan papuntang bayan. Pero dahil kailangan, pinilit namin iyon ni Tatay Ibyong. Siya ang kumarga kay Erwin at ako naman kay Robert. Mabigat ang kapatid ko kasi 15 anyos pa lang ako noon at 11 anyos naman siya. Pero pinilit kong kayanin para lang makarating agad kami. Si Ate Ana naman ang naiwan sa bahay para bantayan si Dali na 8 anyos. Yun nga lang ay nasayang lang din ang pagod namin. Halos 24 oras kaming pinaghintay sa emergency room ng pampublikong ospital na napuntahan namin. Noong nasuri na sila ng mga doktor ay wala namang makitang anumang mikrobyo o impeksyon sa kanilang katawan. Misteryoso para sa mga dalubhasa ang mataas na lagnat ng mga kapatid ko. Mungkahi pa ng mga ito na dalhin na sa mas malaki at pribadong ospital ang mga bata. Wala po talaga kaming napalaroon maliban sa inireseta nilang paracetamol. Nakakainis. Ba't ba hindi nila't matukoy ang mismong karamdaman ni na Erwin at Robert? Ano bang klaseng ospital to? Inaasahan ko na to, Onel. Kinutuban na akong hindi nila matutukoy ang sakit ng dalawa. Kasi nga hindi naman mikrobyo ang nagdala sa kanila yan kundi isang sumpa. Ano pong gagawin natin? Sa ngayon wala na akong ibang maisip kundi ang umuwi at manalangin. Umasang sana'y may mahahanap na albularyo si na Kapitan.
Lupaypay kaming bumiyahe pa uwi. Madilim na nang sumunod na gabi nang makarating kami sa bahay. Hindi pa man kami nakakapagpahinga ay lalo naman kaming nabahala ni tatay sa sinabi ni Ate Ana. Oh, kumusta pong lakad ninyo, Tay? Wala kaming napala. Hindi matukoy ng mga doktor ang sakit ni na Robert at Erwin. Diyos ko, Kayo ba ni Dali? Kumusta naman kayo rito, ate? nagparamdam ang aswang kagabi. Umakalos ko sa may bakuran at mga dingding. Alam yatang kami lang ang nandito. Seryoso ba yan, anak? Opo, Tay. At hindi na ako magugulat kung magtatangka ulit yun ngayong gabi. Agad-agad ay tulong-tulong kaming tatlo sa pagsasara ng bahay. Sinarado namin ang mga bintana at pinto, tsaka tinaling maigi ang bawat trangka. Pagkatapos ay pinahiran namin ang asin at dinikdik na bawang ang hamba ng mga iyon. Doon kami nagtipon sa gitna ng sala at kusina. Naglatag kami ng banig para pahigain sina Erwin at Robert. Si Dali naman ay sa mesa namin pinatulog. Ako at si tatay ay may hawak ng kani-kaniyang itak, habang si ate naman ay hawak ang nag-iisa naming rosaryo. Maghanda kayo. Nandiyan na siya. Mga bandang 10:00 ng gabi, may naramdaman na nga po kaming maali-aligid sa kubo. Bagamat si Ate Ana lang ang may hawak ng rosaryo, ay sumabay na kami sa pananalangin ni tatay. Ramdam na ramdam namin ang napakabigat at napakalamig na presensya sa paligid. Amoy na amoy din namin ang napakasangsang nitong samyo na animoy bulok na bangkay. Pero hindi kami nagpapatinag. Tuloy-tuloy lang kami sa pananalangin. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang... Ano yun? Huwag kang titigil. Ano ba, Onel? Mas lalong lalakas ang loob ng mga demonyong yan kapag naramdaman nilang natatakot ka. Opo, eto na. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa. Para nang sa langit. Sa totoo lang ay mahirap ituon ang pansin sa pagdarasal kung may demonyo sa paligid, Sir Jupiter. Dinig na dinig ko po kasi ang mga kaluskos nito sa dingding. May naririnig na rin kaming ik-ik ng ibong dumadapo sa bubong. Napakahina lang ng tunog nun, kaya malamang na malapit lang ang aswang. Ilang sandali pa ay magkasabay ng dumaing sina Robert at Erwin. Pakiramdam daw nila ay may pumipiga sa kanila mismong puso. Nahihirapan silang huminga. Umaabot pa sa puntong bahagya na silang nangungulay talong dahil sa kakapusan sa hangin. Jesus Maria Joseph, Erwin, Robert, ano na bang gagawin namin para gumaling kayo? Kung sino ka mang hayop ka, tigilan mo na kami. Lubayan mo ng mga kapatid ko. Mga bata pa sila tapos gaganyanin mo. Ano? Bata lang ba ang kaya mo, ha? Onel. Nakakapigo na talaga. Hindi ko na kayang magpigil. Umanda sa akin yung demonyong aswang na yan. Teka po. Hanggang sa tuluyan na nga po silang nawalan ng malay. Noon ay di na nakapagpigil si Tatay Ibyong. Bigla na lang siyang tumayo at lumakad papuntang pinto. Pipigilan sana namin siya ni Ate Ana pero nagawa na niyang makalabas ng bahay. Tay, bumalik na ho kayo rito sa loob. Tay! Tay, ano ba? Mamaya yan, paano pa kayo eh? Kita nyo naman yung nangyari sa hilot, di ba? Huwag nyo silang galitin masyado, Tay. Balik na po rito sa loob. Hindi. Hindi ako babalik hanggat hindi ko napupugutan yung halimaw na yan. Ano ha? Nasaan ka na ngayon? Aswang! Magpakita ka sa akin! Harapin mo ako! Huwag mo sabihing naduduwag ka na. Bilisan mo na! Labas! Ilang minuto ring naghamon si Tatay Ibyong sa gitna ng dilim pero wala namang tumugon. Ang totoo nga po niya ay namalaya na lang naming unti-unti nang humuhupa ang mabigat na pakiramdam sa hangin.
maski ang masangsang na amoy at tunog ng ibon ay wala na rin. Sina Erwin at Robert naman, wala pa ring mga malay, pero pareho namang nakakahinga na. Nakakainis. Ayaw talaga akong harapin ng lecheng aswang na yan. Tay, uminahon po kayo. Mukhang nakakahinga naman na po ng maayos sina Erwin at Robert eh. Huwag niyo namang itapon ng gano'n na lang ang buhay niyo, Tay. Ay, pasensya na anak. Pero di ko na kasi kayang tiising nakikitang ganyan ng mga kapatid mo. Gumulong ang mga oras nang wala pa rin kaming maayos na tulog. Pagsikat ng araw ay nalaman naming hindi lang pala kami ang ginagampala ng aswang. Lahat pala ng mga bahay na may naratay na mga bata ay inaswang din. Ganon din po ang kanilang naramdaman, Sir Jupiter. Ang mga bata ay nahirapang huminga dahil sa parang pagpiga sa kanilang puso. Pagkatapos ay nawalan din ng mga malay. Lalong nabahala ang mga taga-baryo. Umugong ang bulong-bulungang baka pinatay ang hilot ng mga aswang upang walang makapigil sa kanilang binabalak. Siguro gusto lang talaga nilang patayin ang matanda kahit wala silang balak na kainin ito. Nagpatuloy pa sa paglipas ang oras, Sir Jupiter. Paliit ng paliit ang natatanaw naming pag-asa. Hindi mapagaling ng mga doktor ang mga bata. Wala rin kaming mahanap na albularyong pwedeng makatulong sa amin. Kung meron man ay hindi sapat ang kanilang kakayahan upang lunasan ang karamdaman ng mga bata. Hanggang sa nangyari na nga po ang kinakatakot namin. Pagsapit ng 3:00 ng hapong iyon, sabay-sabay na namatay ang mga bata sa baryo. Kasama doon sina Erwin at Robert. Mga kapatid ko! Erwin! Robert! Bakit ba kailangang mangyari sa inyo to? Napakababata ninyo pa! Diyos ko naman! Hindi pa to tapos. Siguradong hindi pa to tapos. Ano pong ibig niyong sabihin, Tay? May mga nangangaswang pero walang ibang pinatay maliban sa hilot. May kutob akong mga balbal ang mga yan. Sinadya nilang pasahan ng sakit ang mga bata. Tapos sa kanila pagpipiestahan kapag nangamatay na. Eh paano po yan, Tay? Saan po natin ililibing sina Robert at Erwin? Ay, wala na tayong perang pamburol at pampalibing. Wala tayong magagawa kundi iburo lang sila ng isang araw. Tapos ilibing sila agad bukas doon sa solidong lupa sa gitna ng palayan. Wala na akong ibang maisip eh. Mas madali rin natin silang mababantayan kung sakali mang pagtangkaan nga sila ng mga balbal. Dahil karamihan sa aming baryo ay hikahos, mas minabuti ng mga tao na agad ilibing ang mga namatay. Kasama na nga po roon ang mga kapatid ko. Hindi na namin sila ipinaimbalsamo. Pinahira na lang namin sila ng langis tapos ibinalot sa kumot at banig. Wala rin kasi kaming pambili ng kabaong. Doon lang namin sila sa may sala ibinurol upang dasalan. Pagkatapos ay ililibing nga po agad sa susunod na araw. Ana, ikaw munang magbantay sa mga kapatid mo ha. Kailangan nang magpahinga nitong si Onel. Tapos papalitan ka na lang namin kapag nagising na ang isa sa amin. Wala pong problema, Tay. Ako na pong bahala rito. Onel, ikaw na rin muna ang magpatulog dito kay Dolly. Bandang 7:00 ng gabi, wala na pong mga bisitang nakikilamay sa bahay. Hindi namin masisisi ang mga tao kasi nga marami pang ibang mga batang namatay sa baryo. Pagkatapos maghapunan ay si Ate Ana muna ang nagbantay kina Erwin at Robert. Pinatulog ko si Dali tapos nagpahinga na rin kami ni Tatay. Mga bandang 2:00 naman ng madaling araw nang pupungas-pungas akong bumangon. Ate, ako na muna dyan. Matulog ka na muna ron sa loob. Nakapagpahinga naman na ako eh. Sigurado kang kaya mo na, Onel? Oo ate. Ilang minuto lang ay siguradong gising na ang diwa ko. Gisingin mo na ng tuluyan yung diwa mo ngayon.
Naririyan ang mga aswang. Ha? Ano? Kumpirmadong mga balbal. Balak nilang kunin sina Robert at Erwin. Biglang naglaho ang antok ko sa sinabi ni Ate Ana. Nagpalinga-linga ako at napansin kong sarado na naman ang mga pinto at bintana, kaya naman pumunta muna ako sa kusina at kumuha ng itak. Bago umupo sa may sala, si ate naman ay pumasok na sa kanilang kwarto ni Dali. Alerto akong nakabantay doon, Sir Jupiter. Bawat kaluskos na naririnig ko mula sa labas ay mataman kong pinapakiramdaman. Sa mga unang minuto ay wala naman akong napapansing kakaiba. Kaya naisip ko tuloy na baka guni-guni lang ni ate ang kanyang nabanggit. Subalit noong mag-iisang oras na akong nakabantay ay naramdaman ko na namang bumigat ang hangin. May naulinigan na rin akong tunog ng ibon na ik-ik. Noong una ay medyo malakas pa yun, ngunit pahina ng pahina. Ibig sabihin, palapit ito ng palapit. Hindi ako natatakot sa iyong demonyo ka. Babantayan ko mga kapatid ko. Hindi mo makukuha sina Robert at Erwin. Tuloy-tuloy ang pagbigat ng hangin, Sir Jupiter. Unti-unti na rin akong nakaramdam ng pagkahilo. Diniinan ko ang hawak sa itak. Tumayo ako sa pagitan ng pinto at ng mga kapatid kong nakaburol. At halos lumundag palabas ang puso ko nang biglang may kumatok. Sinong nandyan? Kung inaakala mong matatakot mo ako, nagkakamali ka. Sumagot ka! Sinong nandyan? Ilang ulit ko pang tinanong kung sino ang nasa labas, pero hindi talaga ito sumasagot. Tuloy-tuloy lang itong kumatok. Ilang sandali pa ang lumipas ay tuluyan ang sumakit ang ulo ko. Narinig ko na ring may kumakaluskos sa magkaibang bahagi ng dingding ng sala. Kasabay iyon ng pagkatok sa pinto, kaya kinabahan akong baka hindi lang iisa ang nagpaparamdam sa amin. Hanggang sa napansin ko na lang na hindi na kumakatok ang nasa pinto. Sa halip ay pinagtatangkaan na niya itong sirain. Ilang sandali pa nakita ko na lang na may kukong lumusot sa gilid ng pinto, bagamat mabilis din yung kinabig palabas. Sumilip ako doon mula sa medyo malayong distansya at nakatinginan ko ang isang napakapulang mata. Opo, medyo malayo ako, pero ramdam na ramdam ko ang napakatalas nitong titig diretso sa kaluluwa ko. Sunod ko na lang na malayang nakabalandar na pala ako sa sahig at ginigising ni Ate Ana. Onel! Onel, gumising ka! Ano ba? Ba't nakuha mong matulog dyan? Onel! Onel! Anong nangyari? Nasa na ang... Bilisan mo nang bumangon dyan. Nakuha nila si Erwin. Ano ka mo? Paanong... Dali-daling tumakbo palabas ng bahay si ate, dala ang itak na hawak ko kanina. Sigurado akong hindi na yun nag-isip dahil sa bugso ng damdamin, kaya naman taranta kong kinuha ang supot ng asin sa kusida at tarantang hinanap ang flashlight. Sinubukan pa akong pigilan ni Tata Ibyong pero sinabihan ko na lang siyang bantayan sina Robert at Dali. Agad ko naman pong nasundan si Ate Ana. Kita kong may hinahabol siyang dalawang figura sa dilim. Tinutukan ko ng flashlight ang mga iyon. Nakita kong isa iyong babae at isang lalaki. Bit-bit ng lalaki ang nakarolyong banig kung nasaan ang bangkay ng kapatid ko. Nang mapansin kong akma na silang lulundag ay doon na ako tsumempo. Dali-dali akong nagsaboy ng asin papunta sa kanilang direksyon at saktong tinamaan ko ang binti ng babae. Nakakainis kang tao ka! Ibalik niyo ang kapatid ko! Wala kayong karapatang kunin si Erwin! Ibalik niyo siya! Mabilis kong nilapitan ang babaeng nadapa at sinabuyan ng mas marami pang asin ang kanyang mukha. Sir Jupiter, kitang-kita ko kung paanong umusok ang kanyang balat ng matamaan. Noon din ay nakumpirma kong siya mismo ang babaeng nagbebenta ng sapin-sapin sa plaza. Ang kanyang kasamang lalaki naman ay dali-daling nilapag sa lupa si Erwin. Lulundagan na sana niya ako, mabuti na lang at mabilis na nakakilos si ate. Nagawa niyang tagain ang lalaki sa balikat. Sinabuyan ko na rin iyon ng asin kaya lalo siyang napahiyaw sa hapdi. Nagpatuloy sa paglapit si ate sa lalaki. Muli niya yung inundayan ng taga.
Kakalmutin pa sana siya ng aswang ngunit katakatakang mabilis nitong kinabig ang sariling kamay. Animoy napaso ito ng madampian si ate. Kaya naman nagawa siyang pagtatagain ni ate ng ilang pang ulit. Walang yaka! Tigilan mo ang anak ko! Ate! Ilag! Ilang sandali pa ay nagulantang na lang ako nang bigla akong tinulak ng babaeng aswang. Ngunit hindi niya ako masyadong pinansin. Sa halip ay tumuloy sa papunta kay ate at agad niyang sinuntok ang kapatid ko. Napatihaya si ate. Noon din po ay biglang napasigaw ang babae. Umusok ang kanyang kamay na ipinansuntok kay ate Ana. Napansin ko ring tuluyan ang nagbago ang kanyang anyo. Kumulubot pang lalo at naging malauling ang balat. May kakaiba sa'yo. Sumagot ka. Sino kang babae ka? Pagbabayaran mo itong ginawa mo sa amin. Magbabayad ka! Magbabayad ka! Kayo ang magbabayad! Matapos ninyong patayin at pagtangkaan ng kapatid ko, ikaw pang may ganang magsalita ng ganyan? Kayo ang mga walang hiya! Kayo ang mga demonyo! Kayo ang magbabayad! May araw ka rin! May araw din kayo! Sunod na lang naming namalayang tumatakas na palayo ang dalawang aswang. Gusto pa sana namin silang sundan at patayin, ngunit mas pinili naming unang asikasuhin si Erwin. Nilapitan namin ang kanyang katawan, muling inayos tsaka kinarga pa uwi. Kinabukasan ay agad naming nabalita ang may iba pang mga kabahayang inaswang. Halos magkasabay ang oras ng panggagambala. Kaya malamang, hindi lang talaga isa, 2 o 3 ang mga halimaw. Marami sila. Onel, anak, tara na. Maghukay na tayo roon sa may palayan. Ikaw na munang bahala rito, Ana. Sige po, Tay. Ihanda mong sarili mo, Onel. Kailangan nating laliman ng konti ang hukay para siguradong hindi magalaw sina Erwin at Robert sa ilalim. Matanong ko nga po pala, Tay. Bakit nga ba hindi sinamang gawing palayan ng bahaging yun ng lupa? Hinayaan lang yun doon ng hindi nagagamit. Kita mo naman, di ba? Walang tumutubo ron maski isang damo. Kahit yung puno ng nara na nandoon, patay na. Sabi ng lolo nyo, wala raw talagang nabubuhay na anuman doon. Kaya hinayaan na lang. Sige na, tara na. At nang di tayo masyadong matagalan. Pagkatapos mag-almusal ay agad na kaming pumunta ni tatay sa gitna ng palayan. Ito ang bahagi ng solidong lupa na may patay na puno ng nara. Ang paligid kasi ng lupa namin ay pagmamay-ari ng ibang pamilya. Sa bandang harap naman ay daanan na, kaya doon lang namin pwedeng ilibing sina Erwin at Robert. Nasa 10 metro rin naman ang lapad ng solidong lupang iyon, Sir Jupiter. Kaya ligtas pa naman kung maglilibing kami sa bandang gitna. Medyo matigas ang lupa doon banda, kaya inabot talaga kami ng tanghali, Sir Jupiter. Hinatdan na nga lang po kami ng pagkain ni Ate Ana. Tay Ibyong! Onel! Heto na tanghalian nyo. Hinatdan ko na kayo para di nagaanong maantalang paghuhukay. Naku, salamat anak. Pero patapos na rin naman na kami. Konti na lang to eh. Sinong nagbantay sa bahay? Nandoon yung taga-dasal. Ako sandali lang naman ako mawawala. Teka, ano to? Ba't may matigas? May problema ba, Onel? Tingnan nyo rito, Tay. Parang may matigas na kahuyatang nakabaon. Naku, baka may kung sino nang nakalibing dito dati pa lang. Wala naman siguro. Patingin nga ako. Kinuha namin ni tatay ang tinamaang bagay. Doon ay nalaman naming isa pala iyong kahon na gawa sa matigas na kahoy. Kulay itim po iyon at nasa isang talampakan ng haba at lapad. May mga simbolong nakaukit sa kabuuan ng kahon, ngunit hindi naman namin iyon maintindihan. Lumabas kami ni tatay sa hukay at inabot ang kahon kay ate. Ngunit maging siya ay di rin maintindihan ang mga nakaukit doon. Anong kahon kaya to? Ba't may mga nakaukit na di maintindihan? Malamang sa ang kanya ng nanay Lerma ninyo.
Sila lang naman ang alam kong taga rito na may ganyang bagay eh. Buksan natin agad, Tay. Sigurado ka ba dyan, ate? Paano kung may sumpa palang laman yan? Tapos, yun ang dahilan bakit patay ang bahaging ito ng lupa. Baka mapano pa tayo. Posible ngang patay ang lupa rito. Kasi dito yun nilibing. Pero pakiramdam ko naman, walang nakadikit na masamang sumpa dyan. Kinokontra mong sarili mo. Basta. Buksan natin yan. Tama na yan. Baka saan mapunta yung bangayan nyo. Alhin na lang natin yan sa bahay. Tapos doon natin yan buksan. Sinunod namin ang gusto ni Ate Ana, Sir Jupiter. Kumain lang kami sandali ni tatay pagkatapos ay bumalik na kami sa bahay dala ang kahon. Nadatnan namin doon ang tagadasal na nagbabantay kina Erwin at Robert. Kinuha ko naman ang bareta de cabra at binigay kay Tatay Ibyong. Noon din po ay sapilitan niyang binuksan ang kahon at nang mabuksan ay nakita namin sa loob ang isang lumang latigo at isang tansong hugis bilog. Mukha iyong barya, kasing laki ng 5 piso. Tapos may nakaukit na kung anong simbolo sa magkabilang mukha. Subalit kapansin-pansing may butas iyon sa gitna. Ano kaya to? Barya? Pero bakit may butas? Sa palagay ko hindi yan barya, anak. Mukhang isa yung anting-anting. May butas siguro kasi kinukwintisan o sinasabit sa kung saan. Anting-anting? Patingin nga ako. Ang agimat nga tong galing sa angkan ni nanay. Masyado na rin kasing luma eh. Ang mas luma pa sa panahon ng mga Kastila. Uy, ate! Anong nangyayari sa'yo? Ana? Ana! Sir Jupiter, gulat na gulat kami nang bigla na lang nawalan ng malay si Ate Ana nang mahawakan ng pabilog na tanso. Taranta naman namin siyang inasikaso ni tatay. Pinunasan namin siya at hinilot-hilot pero ayaw po talaga niyang magising. Gayunpaman ay maayos naman ang kanyang pulso, tibok ng puso at paghinga. Kaya naisip naming magigising din siya anumang oras. Yun nga lang ay ipinagtaka rin namin kung bakit ayaw matanggal ng pabilog na tanso sa kanyang kanang palad. Dumikit po talaga iyon at halos bumaon na nga. Ano ba't ayaw matanggal to? Hayaan mo muna yan dyan, Onel. Baka masugatan pa si ate mo kapag pinilit natin yan tanggalin. Ang inaalala ko, baka may kung anong mangyari kay ate dahil sa anting-anting na yan. Baka nga yan talaga ang dahilan. Bakit nahimatay si ate? Isuot na lang natin sa leeg niya itong rosaryo. Baka sakaling makatulong. Isinuot nga po ni tatay sa leeg ni ate ang rosaryo namin, subalit hindi pa rin siya nagkamalay. Gumulong ang mga oras, Sir Jupiter. Hindi po talaga nagigising si Ate Ana. Sumapit na lang ang 3:00 ng hapon, wala pa rin talaga siyang malay. Kailangan na naming ilibing sina Erwin at Robert dahil baka magsimula na silang mangamoy. Kaya di na namin nahintay na magkamalay ang Ate Ana ko. Iniwan muna namin siya sa bahay tapos pumunta kami ni na Tatay, Dali at ng tagadasal sa libingan. Mauna na kayo ni Dali, Onel. Dito muna ako. Kailangan kong bantayan tong puntod ng mga kapatid nyo. Baka mamaya biglang sumalakay dito ang mga balbal. Sige po tay, maghahanda na rin ako ng hapunan natin. Tapos tingnan ko, baka nagising na si ate. Mag-6 na po ng takip silim kami natapos sa pagtatabon ng libingan ng magkapatid, Sir Jupiter. Nauna akong umuwi kasama si Dali dahil nga nagpaiwan si Tatay Ibyong. Pagkarating namin ay agad kong tinignan si Ate Ana. Wala pa rin siyang malay. Pagkatapos ay dumiretso na ako ng kusina para maghanda ng hapunang ginisang gulay. Paborito kasi iyon ng namayapa naming mga kapatid kaya iyon ang naisip ni tatay na lutuin. Subalit habang naghihiwa ng kalabasa ay nagulat na lang ako nang bigla kong tawagin ni Dali. Nagising na raw si Ate Ana. Agad ko namang ibinaba ang hawak na kalabasa at maliit na kutsilyo. Nagbanlaw ako ng kamay tapos lumakad na papuntang kwarto. Hindi pa man ako nakakapasok ay nagulat na lamang ako nang makasalubong ko sa bungad ng pinto si ate. Bitbit po niya ang lumang latigo na nakuha namin sa kakaibang kahon. Hindi na rin niya suot ang rosaryo sa kanyang leeg. Sa halip ay nakita kong putol na ito at nagkalat ang mga butil sa sahig. Uy, Ate Ana,
Buti nagising ka na. Pasensya na pero hindi ka na namin nahintay. Nailibing na... ate, saan ka pupunta? Ate! Hindi po ako sinagot ni Ate Ana, Sir Jupiter. Sa halip ay bigla na lang siyang pumunta ng kusina. Kumuha ng itak at nagdire-diretso palabas ng bahay. Nataranta naman po kami ni Dali kasi madilim na noon sa labas kaya agad namin siyang sinundan. Ayaw ko sanang isama ang bunso naming kapatid pero hindi ko rin naman siya pwedeng iwan sa kubo. Sa pagkataranta ay hindi na ako nakapagdala ng itak o anumang pangontra sa aswang noon. Tanging flashlight lang po talaga ang nabitbit ko. Ate! Saan ka ba kasi pupunta? Hoy, ate! Ano ba? Sagutin mo naman ako, Ate Ana. Ate! Tuloy-tuloy na tumakbo si Ate Ana papuntang palayan. Napadaan siya malapit sa libingan ni na Robert at Erwin kaya nakita rin kami ni Tatay Ibyong. Onel, anong nangyari? Ba't tumatakbo yung ate mo? Saan yun papunta? Nag-away ba kayo? Hindi po, tay. Mamaya na po ka magpapaliwanag. Sundan po muna kasi natin si ate. Dito na muna si Dali. Onel! Hoy! Ano ba kasing? Nagpatuloy pa po sa pagtakbo si Ate Ana. Dumiretso siya sa kakahuyan. Nagpapalinga-linga, animoy may hinahanap. Binilisan kong lalo ang pagtakbo ko nang makitang sandali siyang huminto, kaya naman nagawa ko siyang habulin. Ate! Ano ba? Ano ba kasing nangyayari sa'yo? Ba't ba bigla ka nalang tumakbo? Kausapin mo naman ako. Hoy! Ang kaso, di pa rin niya ako kinibo, Sir Jupiter. Nilulunod na ako ng pangamba noon dahil pakiramdam ko ay hindi na si ate ang kaharap ko. Ilang sandali pa nakuha ang kanyang pansin ng isang puno ng balete. Lumapit siya roon at walang ano-ano'y bigla niyang tinaga ang isang sanga. Ate, itigil mo na nga yan. Ano bang nakain mo't pinagdidiskitahan mo yung balete? Mamaya niyan, mamaligno pa tayo sa ginagawa mo eh. Hindi nagpaawat sa akin si ate. Pumutol nga siya ng 3 sanga ng balete pagkatapos ay muli na naman siyang lumakad ng di ako nililingon. Sinundan ko lang siya at muli na naman siyang huminto sa may kawayanan. Doon ay namutol siya ng ilang piraso ng kawayan at biniyak iyon. Hindi po siya tumigil, Sir Jupiter. Agad-agad ay pinatulis niya ang bandang dulo ng mga kawayang patpat at gumawa ng simpleng bagakay. Pagkatapos ng kanyang ginawa, muli na naman siyang lumakad palabas ng gubat. Sumunod pa rin ako kahit pagod na ako. Katakatakang hindi man lang pinagpapawisan ng kapatid ko. Dumiretso siya sa libingan ni na Robert at Erwin, tsaka umupo sa gilid ng puntod na may 2 kandila. May isang patay na lampara rin doon na gagamitin sana ni tatay pauwi. Ano bang nangyayari dito sa Ate Ana mo, Onel? Hindi ko rin po alam, tay. Basta nung magluluto na dapat ako bigla na lang siyang nagising. Putol na yung rosaryo. Ayaw niya magsalita kapag kinakausap ko. Tapos ayun bigla na lang tumakbo palabas ng bahay. Hindi kaya yung tansong anting-anting? Ay, kanina ko pa iniisip yan, tay. Wala akong ibang maisip na paliwanag eh. Delikado pa naman dito ngayon. Baka biglang sumalakay ang mga aswang. Sinubukan pa naming kausapin ni tatay si Ate Ana. Pero ayaw po talaga niyang magpatinag. Nakaupo lang siya doon habang mayat-mayang nagpapalinga-linga. Isang beses ay nagkasalubong ang tingin namin. Bahagya akong nangilabot kasi parang hindi mata ni ate ang nakita ko. Ibig kong sabihin, pangkaraniwan naman kung titignan pero kilalang kilala ko po si Ate Ana. Hindi ganoon ang hugis ng kanyang mga mata at kung paano siya tumitig. Doon na po ako nagsimulang maghinala. Mga pasado 8:00 ng gabi na gulat na lang kami ni Tatay Ibyong nang biglang tumayo si Ate Ana. Andiyan na sila. Ate, anong nandyan? Onel, makiramdam ka. Natigilan ako at napalunok ng laway. Nagpalinga-linga ako, Sir Jupiter. Kita kong gumagalaw nga ang dahon ng mga puno sa may malapit na kakahuyan.
Kinalabit ako ni ate at inabot niya sa akin ang isa sa mga kawayang bagakay. Binigyan din niya ng isa si Tatay Ibyong pagkatapos nilapag niya sa paanan ng Nara ang mga sanga ng balete tsaka binuhusan ng gaas galing sa patay na lampara. Anak, ano bang ginagawa mo? Ba't mo binubuhos yung gaas? Kakagulo rito ngayon. Yung batang maliit, itago nyo. Ate, ikaw ba yung nagsalita? Sir Jupiter, nagulantang kami ni Tatay Ibyong nang magsalita si Ate Ana. Hindi kasi sa kanya ang boses na yon, kundi boses ng isang matandang hindi namin kilala ni Tatay. Sinabi nitong magkakagulo raw doon. Bantayan ko raw si Dali at huwag kaming lalayo. Nagkatinginan kami ni Tatay. Hindi kami kumibo pero pareho naming alam ang iniisip ng isa't isa. May kung sinong sumapi kay ate. Ilang sandali pa ay naramdaman ko na namang bumigat ang hangin sa paligid, Sir Jupiter. Alam ko na ang ibig sabihin nun, kaya hinanda ko na ang sarili. Magkatalikuran kami ni Tatay at Ate Ana. Si Dali naman ay pinatago namin sa butas na nasa may ugat ng patay na puno. Binigyan din namin siya ng batong, pwede niyang ihagis kung kailangan. Magsihanda kayo! Andyan na sila! Lusob, mga alagad! Kunin ang mga bangkay! Sir Jupiter, halos kumalas ang kaluluwa ko nang makita ang nasa 10 aswang na lumulusob papunta sa libingan ng mga kapatid ko. Kahilahilakbot ang kanilang mga anyo, hugis tao ngunit mas madilim ang mga balat at kulukulubot. Napakahahaba at napakatatalim ng kanilang mga kuko at ngipin. Tiyak kong isang kalmot lang, pwede nang mawasak agad ang sikmura o dibdib ng isang ordinaryong tao. Tinatagan ko ang kalooban ko. Wala na kaming pagpipilian. Agad akong umunday ng saksak sa isa sa kanila, ngunit mabilis iyong nakaiwas. Kinalmot ako ng isa pa, mabuti na lang at daplis lamang yun. Kita kong susugurin ng nauna si Tatay, agad ko siyang sinaksak at bumao ng bagakay sa kanyang bewang. Binunot ko yun at mabilis ko namang inundayan ng 2 pang papalapit sa akin. Nakita ko si ate na ginagamit ang lumang latigo. Hindi ko maisip kung paano siya nakakakilos ng ganon. Bihasang-bihasa siya sa paggamit ng latigo. Maliban sa panghampas sa mga aswang ay nagagamit din niya iyon upang puluputan ng braso, binti o leeg ng mga kalaban. Kapansin-pansin ding nasusugatan ng mga halimaw kapag natatamaan ng latigong yon. Putrages, huwag kang tatanga-tanga. Opo. Agad akong napayuko ng murahin ni ate. Tinamaan niya ang isa sa mga aswang na papasugod na sana sa likod ko. Noon din ay nagsabi ang matandang sumapi kay ate na bantayan namin ni Tatay ang libingan. Ang mga bangkay daw kasi talaga ni na Erwin at Robert ang pakay ng mga balbal, kaya naman madaling mahulaan ang kanilang kilos. Pasulong papunta sa puntod. Subalit, sadyang normal na tao lang ako, Sir Jupiter. Namalayan ko na lang na may aswang na palang humablot sa braso ko at agad akong hinagis papunta sa mismong palayan. Napasubsob ang mukha ko sa putikan at mga palay at napalingon na lamang ako nang magsalita ang nanghagis sa akin. Umanda ka sa akin, hangal. Pagbabayaran mo ang ginawa mo nung nakaraan. Kayo ang nanggugulo! Kayo ang dapat maubos! Manahimik ka! Wala na sa akin ang bagakay. Medyo malayo sina ate at tatay. Hindi sila aabot kung sasaklolohan nila ako. Nilunod na ako ng kilabot noon, Sir Jupiter, habang nakikita kong papalapit na sa akin ang mga kuko ng babaeng aswang ay parang pinagtatawanan na ako ni kamatayan. Subalit nagulat na lamang ako nang may batong sumalpok sa mismong sentido ng aswang. Sabay kaming napalingon sa may puno at nakita kong tumatakbo pabalik sa ilalim ng butas si Dali. Nakita kong nagngalit ang mga ngipin ng aswang
walang ano-ano ay agad din siyang kumilos papunta sa puno. Hindi! Dali! Itigil mo yan, demonyo! Tumigil ka! Hindi! Dali! Noong papalapit na siya sa puno ay humarang naman sa kanya si Ate Ana. Noon din po ay mabilis na pinaghahampas ng latigo ni Ate ang aswang. Pilit itong umiiwas, ngunit hindi ito makatakas. Siguro ay mahapdingang talaga ang epekto ng latigong iyon para sa kanila. Nang makabuelo ay nakita kong itinulak ni Ate ang babaeng aswang papunta sa tumpok ng mga sanga ng balete. Noon din po, Sir Jupiter, agad na kinuha ni Ate ang isa sa mga kandila at sinilaban ng mga sangang basang-basa sa gaas. Tama na. Itigil mo na yan, tao. Itigil mo na yan. Ayun. Mamamatay ka. Mamamatay kang demonyo ka. Sa ngalan ni Apo Sandawa, mamamatay ka. Hindi. Hindi. Mabilis na umusok ang nasunog na kahoy, Sir Jupiter. Kitang-kita ko rin po kung paanong nagkumahog ang buhay pang mga balbal na makalayo sa lugar. Ang babaeng aswang naman na nilalamon ng apoy ay tuloy-tuloy sa pangingisay. Inutusan din kami ni Ate na isalang sa apoy ang mga napatay namin. 4 po lahat ang mga iyon, Sir Jupiter. Mas mabuti raw na tuluyang maging abo ang mga iyon. Kung may matiraman ay ilibing din doon sa ilalim ng puno ng nara. Siguraduhin walang matatapon sa palayan upang hindi mamatay ang mga pananim. Mawalang galang na po. Pero sino po ba kayo? Hindi kayo si Ate Ana ngayon, di ba? Oo nga po. Ninunuho ba kayo ng asawa kong si Lerma? Alagaan niyo itong nagmamay-ari sa katawang ito. Gayon din ang batang babaeng yan. Tumataloy sa kababaihan ng ating angkan ang panalangin mula kay Apo Sandawa. Hindi niyo ito magagawang talikuran ng ganun na lang. Ate, anong nangyari sa inyo, ate? Hindi pa man kami natatapos sa pagliligpit ay bigla na lang din pong nawalan ulit ng malay si Ate Ana. Mababahala na sana kami ni Tatay pero bigla na lang siyang humilik. Hilik na halatang pagod na pagod. Kaya naman dinala na lang namin siya sa kubo at hinayaang mahimbing. Tanghali na po ng sumunod na umaga nang siya ay magising. Aray, ang sakit ng ulo ko. Ate, mabuti naman at nagising ka na rin sa wakas. Ano bang nangyari? Ba't ang sakit ng ulo ko? Para akong nabagsakan ng buko. Hindi mo ba naalala ang mga nangyari kagabi? Nangyari kagabi? Ano nangyari ba? Sina Erwin at Robert. Teka, ilang oras ba akong tulog? Teka nga, Ana. Ano ba ang huling natatandaan mo? Yung binuksan po natin ang kahon at tinignan ko yung anting-anting. Ate, halos isang araw ka nang walang malay kung ganun. Pero nagising ka kagabi. Huwag mo nga akong pinagluloko, Onel. Paanong isang araw nang walang malay pero nagising kagabi? Ibig kong sabihin, may sumapi sa katawan mo kagabi. At nilabanan natin yung mga balbal. Ha? Seryoso? Sino sumapi? Hindi ako sigurado, anak. Pero siguro kanunuan ng nanay Lerma ninyo. Siguro isa yung babaylan. Siguro nakakulong sa anting-anting yung kaluluwa o kapangyarihan niya tapos na ipasa sa'yo. Teka, saan nga po pala yung anting-anting? Nakadikit lang yun sa palad mo eh. Patingin nga ako. Anting-anting? Eto ba yun? Hala, anong nangyari dyan? Sir Jupiter, gulat na gulat kami nang makita ang anting-anting na nakadikit sa kamay ni Ate Ana. Nangitim na po kasi ito. Nagmukha siyang matigas na uling. Sinubukan namin iyong tanggalin,
Nakuha naman po namin pero agad din itong nadurog at naging abo. Oy ate, anong pumasok sa isip mo at kinain mo yung abo? Nasisiraan ka na ba, Ana? Baka mapano ka niyan. Hindi ko rin po alam, Tay. Basta naisip ko na lang na kailangan ko yung kainin. Parang may bumulong sa akin. Pagkatapos po ng lahat, Sir Jupiter, katakatakang nagkaroon si Ate Ana ng kaalaman tungkol sa panggagamot. Hindi naman po sobrang dami ng kanyang nalalaman. Sakto lang para makapanggamot ng mga pangkaraniwang karamdaman. Kaya naman siya na ang gumanap bilang bagong hilot sa baryo namin. Nang lumaon din ay naging katuwang na niya sa panggagamot ang bunso naming si Dali. Siguro nga sadyang tinatawag lang sila ng dugong babaylan ng angkan ni Nanay Lerma. Ang sinasabing mga nabigyan ng panalangin ni Apo Sandawa. Sir Jupiter, sadyang nahirapang makabangon ang baryo namin dahil sa dami ng mga paslit na pinatay ng mga demonyo. Kasama na nga ang mga kapatid namin. Mabuti na lang nagawan rin naman naming makapagpatuloy sa buhay. Naging mapayapa ulit ang aming baryo at di na kami ginambala ng anumang aswang. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa pagbabasa nitong kwento namin, Sir Jupiter. Lagi nating tatandaang may mga bagay na hindi natin pwedeng basta na lang takasan. Simpleng alaala man ito o isang tungkuling nagmula pa sa ating mga ninuno. Sana mag-ingat po tayo palagi. Naglalaway si Pepe. Normal na yata sa karamihan sa atin ang protektahan ang mga mahal natin sa buhay. Pero may mga pagkakataong hindi natin inaasahan, ito pa pala ang magdadala sa atin sa kapahamakan. Diyan iikot ang kwentong tampok sa episode natin ngayong araw, mga kasityo. Ano nga ba ang lihim na natuklasan ng ating letter sender na si Igno tungkol sa kanyang matalik na kaibigang si Pepe? Pakinggan na natin ang kanyang kwento. Magandang araw sa lahat ng nakikinig ngayon dito sa Sitio Pangil, lalong-lalo na sa inyo, Sir Jupiter. Ako nga pala si Igno, hindi ko totoong pangalan. 59 anyos, tubo mula sa siyudad ng Canlaon sa Negros Occidental. Matagal-tagal na rin akong nakikinig dito sa channel nyo sa YouTube. Kaya nga pinag-aralan ko kung paano ako makakapagpadala ng sarili kong kwento sa inyo. Matagal ko na rin talaga itong gustong ibahagi sa inyo kaya't sana ay mapili nyo itong basahin. Ilang taon na rin ang nakakalipas mula nang mangyari ang karanasang ito sa akin. Sa asawa kong si Clarita at sa matalik kong kaibigang itago na lang natin sa pangalang Pepe. Halos kasabay ko na rin siyang lumaki dahil magkababata rin naman ang mga tatay namin nung araw na parehong magsasaka. Tulad naming dalawa. Mabait na tao si Pepe, mga kasityo. Palakaibigan siya, palabiro, kaya nga maraming nakakakilala sa kanya noon. Hindi lang siya sa barangay namin maraming kaibigan, dahil kahit hanggang sa mga karatig naming lugar noon ay may kakilala siya. Sa totoo nga lang maraming nagtataka kung bakit kami naging magkasundong dalawa samantalang napakabasagulero ko
nung araw. Sa amin kasing dalawa ni Pepe, ako yung maraming kaaway. Ako ang maangas kung kumilos, kaya marami akong kagalit. Babaero pa ako noon dahil hindi naman sa pagmamayabang, medyo magandang lalaki naman ako nung kabataan namin. Hanggang sa nabaliktad ang buhay namin ni Pepe nang makilala ko ang asawa kong si Clarita, na agad kong pinakasalan at ibinahay para hindi na siya maagaw pa sa akin ng iba. 21 anyos pa lang yata kami ni Pepe noon. May gatas pa sa labi, ika nga ng mga nakatatanda noon sa amin, pero pinatunayan ko namang kaya kong magtino. Dahil dun lang din ako nagsimulang magseryoso sa buhay. Kahit na nagkaroon na ako ng asawa, hindi pa rin naman nagbago ang pagkakaibigan namin ni Pepe. Malapit pa rin kami sa isa't isa, lalo na't magkapit bahay lang naman kami. Nakatira kami dun sa magkalapit na lupa ng mga nasira naming magulang. Malapit lang din sa sinasaka naming bukid noon. Halos wala ngang pinagbago sa mga nakasanayan na naming gawin noon eh. Araw-araw ay magkasabay pa rin kaming magpunta at umuwi ni Pepe galing sa bukid. Isang araw pareho na kaming nakauwi noon sa bahay ni Pepe. Nakapaglinis na ako ng katawan at kasalukuyan nang naghahain noon ng hapunan si Clarita nang biglang kumatok si Pepe sa bahay namin. Pagdungaw niya dun sa pintuan, nakita kong gayak na gayat siya, mukhang may lakad siya sa gabing yun. Inalok ko pa nga siyang kumain pero tumanggi siya. Yun pala. Gusto niya lang akong ayaing sumama sa kanyang makipamiesta raw sa kabilang bayan kung saan nakatira ang nanay niyang may iba ng asawa ng mga panahong yun. Siyempre tumanggi ako. Ang sama na agad ng tingin sa akin ni Clarita noon. Hindi pa man ako sumasagot eh. Sabi ko kay Pepe, siya na lang muna ang makipamiesta ngayon at masama ka ako ang timpla ng misis ko. Tinawanan niya pa nga ako. Nakahanap na raw ako sa wakas ng katapat. Kaya napakamot na lang ako sa ulo. Masaya pa ang naging batian namin ni Pepe noon bago siya umalis. Wala sa pag-aakala ko na sa pagbalik niya ay hindi na pala magiging katulad ng dati ang lahat. Normal pa naman ang mga naging sumunod na araw pagkatapos noon. Wala pa naman akong nakitang kakaiba sa kanya. Nagpatuloy lang kami sa mga buhay namin ng normal. Hanggang isang araw, habang nagpapahinga kami ni Pepe noon sa kamalig na kami mismo ang gumawa, may napansin akong hindi normal sa kaibigan ko. Naglalaway si Pepe na akala mo batang bago palang tinutubuan ng ngipin. Tinitigan ko siya noon na halata ang pandidiri sa mukha ko. Tapos syempre, sinita ko rin siya. Bakit ka ako naglalaway siya ng ganun? Halos basang-basa na kasi noon yung bandang dibdib ng suot niyang kamiseta eh. Tumutulo talaga ang laway niya, daig pa niya ang naglalandi ng tubig sa bibig. Medyo mabaho rin ang amoy na nanggagaling doon sa bibig o sa laway niya. Malansa yun, para bang bulok na isda na parang amoy kalawang na hindi ko maintindihan. Tinanong ko pa nga siya kung anong kinain niya at nangamoy ng ganun ang bibig niya. Di muna kako siya nagsipilyo bago siya lumayas ng bahay. Kumamot lang si Pepe sa ulo niya. Halatang nahiya siya sa akin. Sabi niya, nahihirapan daw kasi siyang magsipilyo dahil ang lala raw ng singaw niya sa bibig. Kaya nga rin daw siya naglalaway ay dahil dun. Ipinakita pa sa akin ni Pepe yung iniinda niyang singaw. Nakita ko ngang dalawang malalaking singaw yun sa bandang ibabang labi niya. Parang may nana pa nga kaya pala kako mabaho. Ang sakit nun panigurado, kaya hindi niya halos maisara ang bibig niya.
Biniro ko pa si Pepe na tawas lang ang katapat nun. Sabi niya naman sa akin, sinubukan niya na raw yun pero hindi naman daw tumalab. Kinabukasan, nasa bukid na naman ako kasama ang iba pa naming mga kapwa magsasaka noon. Maliban na lang kay Pepe. Di kasi umahon sa bukid si Pepe noon dahil ang sabi niya sa akin, masama raw ang pakiramdam niya. Siguro mga 10:00 yun ng umaga at kasalukuyan kaming nagtatanim ng palay nang mapadaan sa tapat namin yung 2 kapitbahay naming sina Nilo at Marlon. Binati nila ako at binati ko rin naman sila pabalik hanggang sa parang may biglang naalalang sabihin sa akin si Nilo. Tinatanong niya ako kung may problema raw ba ang kaibigan kong si Pepe. Kaninang madaling araw daw kasi habang papunta siya dito sa bukid, nagkasalubong sila ni Pepe sa daan. Nakayapak daw ito at parang wala sa sariling naglalakad papunta doon sa may sukal sa bandang dulo na ng barangay namin kung saan kami madalas mangahoy nung araw. Sinubukan pa nga raw niyang batiin si Pepe pero hindi raw siya pinansin nitong kaibigan ko. Medyo kakaiba raw ang kilos ni Pepe kanina. Kasi ang talim ng tingin nito at parang namumula pa raw ang mata. Napansin din ni Nilo na naglalaway nga si Pepe. Nakangangaraw ito tapos tumutulo yung laway galing sa bibig niya. Kaya halos mabasa na raw pati ang damit na suot nito kanina. Di ko naman alam ang isasagot ko kay Nilo noon kahit ako na weirduhan din sa ikinwento niya sa akin. Ang sabi ko na lang masama kasi ang pakiramdam ng kaibigan kong yun dahil siguro sa singaw na naipakita pa niya sa akin kahapon. Hindi ko na tuloy natapos noon ang ginagawa ko sa bukid kasi nagpasya akong umuwi na lang ng maaga para tignan kung ayos lang ba si Pepe sa kanila. Baka mamaya natetano na kako yun dahil dun sa sugat niya kaya ganun ang kilos noon kaninang madaling araw. Sa bahay na ni Pepe ako dumiretso pagkagaling ko ng bukid. Naabutan ko naman siya noon na nasa likod ng bahay niya at nagpapakain ng mga alaga niyang manok at baboy. Tinawag ko si Pepe. Kako, kumusta na ang pakiramdam niya? Nginitian naman ako nitong kaibigan ko at sinabi sa akin na ayos naman daw siya dahil hindi na raw gaanong masakit yung singaw niya. Bukas makakapunta na raw siya ulit ng bukid. Binanggit ko sa kanya ang sinabi sa akin ni Nilo pero ang sabi lang sa akin ni Pepe, wala raw siyang maalala. Baka naman daw namamaligno lang itong si Nilo at inakalang siya nga yung nakasalubong nito kanina. Nagkatawanan pa kami pagkatapos noon bago ako nagpaalam na uuwi na. Tumalikod na ako noon at nagsimulang maglakad palayo. Nang may naalala akong banggitin kay Pepe. Hindi ko na matandaan kung ano yung sasabihin ko sana noon, pero hindi ko makakalimutan na sa muling pagharap ko sa kanya ng mga sandaling yun, nakita ko si Pepe na biglang dinakot sa lieg ang isa sa mga alaga niyang kambing bago niya yun sinaksak ng walang pakundangan. Siyempre nagulat ako. Parang may bumulong sa isip ko noon na dumiretso na lang ako pauwi at huwag nang bumalik pa kina Pepe. Sinunod ko na lang ang sinasabi ng utak ko pero halos hindi ako patulugin ng isiping yun magdamag nung sumapit na ang gabi. Kinabukasan, pinuntahan ko ulit si Pepe sa bahay niya. Panay ang tawag ko sa kanya dahil aayain ko sana siyang sumabay na sa akin papuntang bukid. Kaya lang walang sumasagot. Dumungaw ako dun sa loob ng bahay niya para sana tingnan kung natutulog pa ang mokong. Pero isang walang buhay na katawan ng kambing lang ang nakita ko roong nakapatong sa mesa.
wakwak na ang tiyan ng kambing na yun. Wala nang laman loob, tapos base sa pamumutla nito ay parang wala na ring dugo. Nilalangaw yung nakabuyangyang na laman ng kambing na hindi man lang pinagkaabalahan ni Pepe na tanggalan ng balahibo bago katayin. Napaisip ako kung ano baka kung trip ng kaibigan kong yon at para siyang may saltik kung kumilos ngayon. Pagdating ko sa bukid, hindi ko na naman nakausap si Pepe kasi masyado siyang abala sa pagtatanim. Ang layo rin kasi ng pinwestuhan niya sa pwesto ko, kaya hinintay ko na lang na magdapit hapon na para sana sabay na kaming umuwi. Pero inunahan niya na naman pala ako. Sabi ni Marlon sa akin kanina pa raw nagmamadaling umuwi si Pepe. Siguro'y sumasakit daw yung singaw kasi nakita niya na namang naglalaway. Medyo nagtataka na talaga ako noon, pero ilang araw pa ang lumipas ay talagang hindi kami magpang-abot ng kaibigan kong yon dahil mukhang iniiwasan niya ako. Hindi lang ako ang nakakapansin ng mga kakaibang kilos na yon ni Pepe. Dahil ilang araw na rin talaga akong nakakarinig ng mga usap-usapan tungkol sa kanya, na kesyo palagi na lang daw may nakakakita sa kanyang naglalakad sa labas tuwing madaling araw. Para daw itong laging may inaabangan. Sabi pa ng mga kapitbahay namin noon, para na raw nasisiraan ng bait itong si Pepe. Parang lumuluwag na raw talaga noon ang tornilyo na sa ulo o kaya baka raw nag-aadik na. Hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon ko lalo na at napapansin ko rin noon na pabawas na ng pabawas ang mga alagang hayop ni Pepe dun sa likod ng bahay niya. Pati na rin dun sa bukid. Hindi ko alam kung kinakatay niya ba o pinapatay niya lang, kagaya nung kambing na una kong nakitang pinatay niya. Sobrang nababahala na ako ng mga panahong yun para kay Pepe. Pero wala akong magawa dahil hindi niya nga ako kinakausap. Gusto ko man siyang puntahan sa bahay niya, hindi ko rin naman magawa. Pinagbawalan ako ni Clarita kasi nabalitaan niya rin ang nangyayari kay Pepe. Natatakot daw siyang baka iba na ang utak ng kaibigan kong yun. Siguro mga 2 linggo ang nakalipas, nagulat na lang ako dahil itong si Pepe bigla na lang sumulpot ng pagkaaga-aga sa bahay namin noon at inaya akong sabay na raw kaming magpunta ng bukid. Nakikape pa siya sa bahay namin noon at nakipagbiruan kay Clarita tulad ng dati niyang ginagawa. Laking pagtataka ko naman noon kasi biglang-bigla siyang bumalik sa pagiging masigla. Pagkatapos niya akong iwasan ng matagal-tagal ding panahon. Habang nasa daan kami, tinanong ko siya kung ano ang nangyari sa kanya. Pero ang sabi niya sa akin, wala naman daw. Sadyang naging abala lang daw siya nitong mga nakaraang linggo kaya hindi kami halos magpangita. Hindi na lang ako sumagot kahit na hindi ako kumbinsido noon sa sinabi niya. Kilalang kilala ko kasi talaga yung si Pepe. Alam ko kapag may itinatago siya sa akin dahil nahahalata ko yun sa mga kilos niya. Ayoko lang naman siyang piliting magkwento sa akin kung ayaw niya't baka mauwi lang sa pagtatalo ang usapan namin. Ginabi kami sa bukid ng araw na yun. Tinapos na kasi namin lahat ng gagawin namin dahil balak sana naming magpahinga kinabukasan. Inaya akong uminom ni Pepe na hindi ko naman natinanggihan dahil ngayon lang naman ulit kami magkakasama. Naglalakad na kami noon pa uwi. Medyo madilim na ang paligid. Pero bahagya palang sumisilip noon ang buwan nang mapalingon ako kay Pepe. Dahil narinig kong parang
Hinahabol niya ang paghinga niya. Hinihingal siya. Paglingon ko sa kanya, nakita ko na naman siyang naglalaway. Nakatitig siya sa akin noon. Tapos yung mata niya biglang kuminang ng kulay pula nung tamaan yun ng sinag ng buwan. Medyo napatras ako ng kaunti palayo sa kanya. Bigla namang kumunot ang noo niya tapos tinanong niya ako kung bakit. Nagulat ako kasi biglang nawala yung laway na tumutulo na kanina sa bibig niya. Pagtingin ko sa kanya, mukha na naman siyang normal. Napatanong tuloy ako noon sa sarili ko kung namamalikmata lang ba ako kanina. Pero hindi Hindi ako pwedeng magkamali. Nakita ko talagang nag-iba ang hitsura ni Pepe noon. Doon ko na parang nasabi sa sarili ko na mukhang tama nga ang asawa kong si Clarita. Mukhang iba na nga itong nangyayari kay Pepe. Pinipilit pa man din ako ni Pepe noon na makikikain daw siya ng hapunan sa bahay namin dahil namiss na raw niya ang amoy ng mga luto ni Clarita. Para daw siyang natatakam na makatikim ng lutong bahay ng babae. Di ko alam kung ako lang pero parang may ibang ibig sabihin sa pandinig ko ang sinasabing yun sa akin ni Pepe. Dahil doon talagang wala sa loob na bigla ko siyang tinanggihan. Sabi ko sa kanya aalis kasi kami ni Clarita ng gabing yun dahil pinapupunta kami ng nanay niya sa kanila. Siyempre, hindi totoo yun at nagpalusot lang ako. Pero pagka-uwi ko sa amin, inaya ko talaga si Clarita na umalis muna kami noon ng bahay at dumalaw sa kanya. Kahit ang asawa ko nagtaka Hindi kasi kami magkasundo ng biyenan kong babae. Pero nang gabing yun, ako pa mismo ang nag-aya sa kanya. Hindi ko naman masabi na dahil yun sa natatakot ako sa mga kilos at sinasabi sa akin ni Pepe. Baka kasi bigla siyang matakot. Kinabukasan maaga akong umuwi sa amin. Iniwanan ko muna si Clarita sa kanila kasi ayaw pa siyang pauwiin ng nanay niya. Ihahatid na lang daw nila siya mamayang hapon at pumayag naman ako. Tinanaw ko agad yung bahay ni Pepe nang mapadaan ako doon. Sa pagtanaw kong yun, imbis na si Pepe ay isang batang babae ang nakita ko. May hawak itong mahabang kawayan na may lambat sa bandang dulo habang pilit na sinusungkit yung bunga ng tanim na punong mangga ni Pepe. Nakilala ko naman agad yung bata. Si Mayet yun, anak ng isa rin naming kapitbahay. Kilala yung batang yun na talagang magnanakaw ng mga prutas at gulay na tanim sa mga bakuran ng mga bahay-bahay sa barangay namin. Sinigawan ko yung bata na agad namang nagulat at nagtatakbo palayo sa bakuran ni Pepe. Siya namang labas ng kaibigan ko at tinanong sa akin kung sino raw yung sinigawan ko. Inginuso ko na lang si Mayet. Tapos nagpaalam na akong uuwi dahil masakit kako ang ulo ko. Pero bago ako umalis, tinanong pa ako ni Pepe noon kung nasaan daw ba si Clarita at parang hindi ko siya kasama. Sinabi ko naman ang totoo. Pero hindi ko sinabing uuwi rin mamayang hapon ang asawa ko. Nung araw na yun, hindi ko na hinintay pang ihatid ng mga magulang niya si Clarita sa amin. Maaga pa lang bumalik na ako agad sa kanila at nagkusa na akong sunduin siya. Medyo nakakaramdam kasi ako ng kaba noon. Talagang nababahala ako sa ipinapakitang interes ni Pepe noon sa misis ko. Hindi ko naman masabing may gusto siya kay Clarita dahil alam ko namang hindi ako kailanman tataluhin ni Pepe pagdating sa babae. Pag-uwi namin ni Clarita sa amin, naggulat na lang kami. Ang naabutan kasi namin doon ay ang kumpulan ng mga kabarangay namin na nag-uusap-usap tungkol daw sa biglang pagkawala ni Mayet.
yung batang babaeng sineta ko kanina dun sa bakuran ni Pepe. Kanina pa raw hinahanap ng magulang yung bata pero talagang hindi siya makita ng nanay niya. Kaya pala ang dami na ring tanod na nagro-ronda kanina habang pauwi kaming mag-asawa. Binati pa nga kami ng isang kagawad na naging ninong pa namin sa kasal ni Clarita. Pero hindi lang yun ang nakakabiglang pangyayari ng gabing yun. Dahil nang sa wakas mga kasityo ay nakarating na ang mga tanod dun sa bandang dulo ng barangay namin kung nasaan pareho ang mga bahay namin ni Pepe. Nagulat na lang kami nang isa sa kanila ang sumigaw at sinabing nakita na raw nila yung nawawalang bata. Paunahan pa kaming mag-asawa noon sa pagsilip sa bintana. Tinitingnan namin kung saan nakita yung bata. Pero ganun na lang ang gulat namin nang makita naming nandoon pala siya sa likod ng malaking punong mangga kung saan ko siya sinita kanina. Wala nang buhay yung bata. Patay na raw, sabi ng tanod. Pero hindi ko gaanong makita ang hitsura nito dahil medyo malayo ang pwesto nila mula doon sa bintana namin. Habang nakasilip ako, kitang-kita ko na may isang malaking ibon na lumipad palayo galing dun sa bintana ng bahay ni Pepe. Napakurap nga ako nun eh. Paano ka ako magkakaroon ng malaking ibon dun sa loob ng bahay ng kaibigan ko? Nagtataka rin ako kasi parang walang ibang nakapansin ng ibon na yun bukod sa akin. Kasi wala naman akong nakitang reaksyon dun sa mga tanod na ang atensyon ay nandoon lahat sa bangkay ng natagpuan nilang bata. Sa isang iglap, nagkalat na ang mga pulis dun sa area namin. Nagtatanong na sa mga karatig bahay kung may napansin ba silang kakaiba kanina na pwedeng magturo ng may kagagawan ng nangyari dun kay Mayet. Kahit nga kami ay kinatok pa sa bahay namin. Pero wala naman kaming maibigay na impormasyon dahil maghapon nga kami noong wala sa bahay at nandoon kami sa mga biyanan ko. Ang sabi kasi ng nag-interview sa aming pulis, kakaiba raw ang pagkamatay ng bata. May malaki raw kasing hiwa sa tiyan yung bata. Ganon din sa lieg. Pero mainit-init pa raw yung bangkay at halatang kamamatay lang nito. Hindi lang daw nila gustong ipagkalat ang impormasyon dahil baka pagsimulan daw ng takot sa lugar namin. Unang-unang sospek sa nangyari si Pepe. Hindi naman na nakakapagtaka yun dahil sa bakuran niya natagpuan yung bata. Pero wala siya sa bahay ng mga sandaling yun. Mga ilang minuto pa ang hinintay ng mga tanod hanggang sa makauwi na siya na may dalang isang buwig na bagong tibang saging na pasan-pasan niya sa likuran niya. Nagtatanong siya sa mga tanod kung ano raw ang nangyayari. Bakit ang daming tao sa bakuran niya? Nang sabihin naman nila sa kanya ang nangyari, nagulat siya at nabigla sa nalaman. Tinanong niya pa nga kung sino raw kaya ang gagawa ng ganong bagay sa isang bata. Nanlulumo ang balikat ni Pepe. Kahit sino, maniniwala talaga sa akto niya noon. Maliban na lang sa akin. Gaya ng sinabi ko kanina, kilalang kilala ko na si Pepe. Alam ko na ang likaw ng bituka noon dahil halos sabay na kaming lumaki. Para na nga kaming magkapatid kaya alam kong hindi totoo lahat ng ipinapakita niyang reaksyon. Alam ko nagsisinungaling siya. Pero hindi ako nagsalita ng mga sandaling yun. Wala akong sinabi dahil kahit papaano, ayoko pa ring mapahamak
ang kaibigan ko. Matibay ang alibay ni Pepe na maghapon siyang nasa bukid ng araw na yun. Kaya walang nagawa ang mga pulis kundi mag-imbestiga na lang ulit. Pero hindi doon natapos ang hinala ng mga kabarangay namin ni Pepe sa kanya. Simula kasi nang may mangyari dun sa bata, lalo pang dumami ang mga naririnig kong usap-usapan tungkol kay Pepe. Sa pagkakataong ito, hindi na lang siya isang taong nasisiraan ng bait sa paningin ng iba. Para sa kanila, isa na raw siyang aswang na takam sa dugo at laman ng tao at hayop. Patunay daw doon ang lahat ng mga ingay na naririnig nila sa bakuran ni Pepe tuwing sasapit ang madaling araw. Mga ingay na katulad ng kakaibang alulong ng aso. Mga angil at paghingal daw ng mababangis na hayop. At ang iyak ng mga alaga niyang hayop na kahit po ako noon, Sir Jupiter, ay naririnig ko rin. Sobrang gulo ng mga panahong yun, Sir Jupiter. Kahit ako, naghihinala din ako kay Pepe. Pero nangingibabaw pa rin sa akin noon ang pinagsamahan namin. Kaya kahit anong sabihin sa akin ng mga kapitbahay namin, ayoko pa rin maniwala. Hanggang isang beses, pauwi rin ako noon galing bukid. Nang makita ko na isang grupo ng mga lasing na kabarangay namin ang sumugod sa bahay ni Pepe at binabato nila yung bubungan ng bahay niya. Dali-dali ko silang sinaway at pinagsabihan noon. Hindi nakakutama ang ginagawa nila sa kaibigan ko kasi hindi naman napatunayang siya nga ang may gawa nun kay Mayet. Ipinagduduldulan naman sa akin ng mga kapitbahay namin na aswang daw si Pepe. Sabi pa nila sa akin mag-ingat daw ako dahil baka raw pag nagutom ang kaibigan ko pati ako, maisipan niyang kainin. Dahil doon, muntik na naman akong mapaaway. Mabuti na lang, mabilis itong misis ko at nakatawag agad ng barangay na siyang nagpahinto sa nagbabadya na sanang gulo noon. Nagpasalamat pa nga sa akin si Pepe no dahil sa pagtatanggol na ginawa ko sa kanya. Pero ang hindi niya akalain, pagkaalis ng mga tanod at ng iba pa naming kabarangay noon, ako mismo ang kumumpronta sa kanya. Hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Tinanong ko siya kung totoo bang siya ang pumatay doon sa batang si Mayet. Pero kahit sa akin, tumanggi pa rin siya. Pinipilit niya akong maniwala na hindi raw siya ang may gawa nun sa bata, pero hindi niya naman magawang titigan ako sa mata habang sinasabi sa akin ang katwiran niya. Dahil patuloy pa rin nagsisinungaling sa akin noon si Pepe, wala na akong nagawa kundi sabihin sa kanya lahat. Lahat-lahat ng napapansin kong kakaiba sa kanya simula pa noon. Yung paglalaway niya, yung panlilisik at pagbabago ng kulay ng mga mata niya, yung naririnig kong mga ingay dun sa bakuran niya tuwing sasapit ang hating gabi, pati na rin ang pagpatay niya sa mga hayop na inaalagaan niya na hindi ko naman nakikitang iniluluto niya. Sinabi ko rin kay Pepe ang tungkol sa malaking ibon na nakita kong lumabas ng bahay niya nung gabing natagpuan ang bangkay ni Mayet sa bakuran niya. Lahat yun inisa-isa ko kay Pepe. Hanggang sa bigla na lang siyang napaluhod sa harapan ko. Bigla siyang umiyak. Yun ang unang beses na nakita ko siyang umiyak, kaya bigla rin akong nablangko. Nang oras ding yun, inamin sa akin ni Pepe na totoo raw ang lahat ng sinabi ko tungkol sa kanya. Nagsimula raw yun nung gabing makipamiesta siya sa ibang bayan. Pag-uwi niya raw ng bahay ay wala siyang ginawa kundi sumuka ng sumuka. Akala niya raw nasira lang ang tiyan niya sa dami ng kinain niya sa piyestahan.
Pero nagsimula raw magkaroon ng mga kakaibang pagbabago sa katawan niya. Tuwing gabi raw bigla na lang niyang nakakapa na parang humahaba at tumutulis yung mga ngipin niya. Nakakaramdam sa bigla ng matinding kalam ng sikmura na akala mo raw ay papatayin siya sa sobrang gutom. Parang may sariling buhay daw ang mga bituka niya sa loob ng katawan dahil nararamdaman niya raw na naggagalawan ang mga yon tuwing sasapit na ang dilim. Sa tuwing mangyayari daw yun, para daw siyang nawawalan ng kontrol sa sarili niya. Kumbaga malinaw na malinaw pa rin daw ang isip niya, pero hindi niya makontrol ang gagawin ng katawan niya. Hindi niya mapigilan ang gutom, lalo na raw ang pagkatakam niya sa laman ng hayop. Pero ipinangako sa akin ni Pepe na hayop lang daw ang kinakain niya at mariin niya pa rin itinatangging siya ang pumatay kay Mayet. Hindi ako kumbinsido. Alam ko pa rin na nagsisinungaling noon ang kaibigan ko. Kanina nung bumisita ako doon sa kubo niya sa bukid para sana manghiram ng karit, nakita ko yung isang kabaak ng nawawalang tsinelas ni Mayet doon na suot-suot ng bata nung natagpuan ang bangkay nito. Kung hindi si Pepe ang pumatay, bakit napunta doon ang tsinelas ng bata? Bakit naman niya may isip ang dalhin sa kubo niya? Sa tagal ng pag-uusap namin ni Pepe, siguro nainip na noon si Clarita. Sinundo niya na ako doon at kitang-kita ko kung paanong biglang nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Pepe nang makita niya ang asawa ko. Napapikit siya habang parang may ninanamnam na amoy habang papalapit sa amin si Clarita. Akala niya siguro hindi ko napansin yun. Hindi ko na hinintay pang makalapit si Clarita kay Pepe ng mga oras na yun. Ako nang sumulubong sa kanya habang dinidiinan ko ang pagkakahawak ko dun sa itak na nakasukbit sa tagiliran ko na palagi kong dinadala sa tuwing pupunta ako ng bukid. Ang nasa isip ko noon kung aatakihin kami ni Pepe ay hindi ako magdadalawang isip na itaga sa kanya yun. Hindi ko akalaing magiging ganun ang matalik na kaibigan ko. Nang mga sandaling yun, parang bigla akong nagsisi na pinorotektahan ko pa siya sa pamamagitan ng pananahimik ko tungkol sa mga nakikita ko sa kanya. Takang-taka po si Clarita ng pagka-uwi namin sa bahay. Isinarado ko lahat ng pintuan at bintana ng bahay namin. Hindi lang basta sarado ang ginawa ko, dahil tinalian ko pa yon ng mga kawad para hindi agad matangkal kung sakali. Sinabi ko rin kay Clarita na huwag siyang aalis noon sa tabi ko. Buti na nga lang at kahit papaano, naipabato ko na noon ang bahay namin at hindi na katulad ng dati na gawa lang yun sa kahoy at kawayan. Tapos meron pang silong sa ilalim. Nung matapos ako, naisipan ko nang harapin si Clarita. Tinanong ko siya kung kailan siya huling nagkaroon ng buwan ng dalaw. Bigla siyang napaisip at sinabing, 1 buwan na raw halos ang nakakalipas, hindi pa siya dinadatnan. Doon na rin niya sinabi sa akin na madalas daw siyang mahilo nitong mga nakaraang linggo. Pero hindi naman daw siya nakakaramdam ng pagduduwak sa umaga. Pero bigla kong naalala na ang hilig-hilig niya ng mga panahong yun sa hilaw na mangga. Doon ako parang nagkaroon ng kumpirmasyon na buntis nga ang asawa ko. Kaya pala parang gustong-gusto siyang makita ni Pepe. Kaya pala ganun ang kilos ng lintik. Mukhang may balak pala siyang gawin sa asawa ko at sa magiging anak namin kung hindi ko pa nalaman ang totoo.
Sa mga sandaling yun, nakaramdam talaga ako ng sobrang tinding galit laban kay Pepe. Hindi na rin naging sapat yung pinagsamahan namin para pagtakpan ko pa siya. Ngayong pamilya ko na ang gusto niyang puntiryahin. Pakiramdam ko alam ni Pepe yun. Siguro naramdaman niyang hindi ako naniniwala sa mga kasinungalingan niya kanina. Kaya nang mismong gabi ring yun, ipinakilala sa akin ni Pepe ang bago niyang pagkatao. Kumatok siya ng gabing yun sa bahay namin. Sabi niya baka pwede niya raw akong makausap pa ng mas matagal. Dahil may gusto pa raw siyang sabihin. Hindi ko siya pinagbuksan ng pintuan noon at sinabi kong kinabukasan na lang kami ulit magkwentuhan. Pero talagang pinagpipilitan ni Pepe ang sarili niya hanggang sa palakas na nga ng palakas ang pagkatok niya. Kinukonsensya niya pa nga ako at ang sabi niya sa akin nagbago na raw ako. Porke nalaman ko na ang sikreto niya. Halimaw na raw ang tingin ko sa kanya at nasasaktan daw siya. Panay ang tanong sa akin ni Clarita kung ano raw ang nangyayari. Natatakot na raw siya sa mga sinasabi ni Pepe. Ayoko pa sanang sabihin sa kanya noon ang tungkol sa nalaman ko. Pero dahil pinipilit niya ako ay sinabi ko na rin. Sabi ko kay Clarita ay wag na siyang mag-ingay at magtago na lang siya dun sa kwarto namin. Hindi ko na pinansin pa si Pepe nun sa labas hanggang sa bigla na lang tumahimik ang paligid ng mga ilang segundo. Malakas na kalabog ang narinig namin sa bubungan namin maya-maya pa. Para talagang ipinaalam niya sa akin na nandoon pa rin siya at hindi siya aalis hanggat hindi ko siya pinapapasok. Biglang nakaramdam si Clarita ng sobrang pagkabalisa. Maya-maya ang sabi niya binabanas daw siya at para daw merong nakatitig sa kanya. Panay daw ang tibok ng tiyan niya at para daw may gumagalaw sa loob. Ramdam ko mga kasityo, ng gabing yun ay sinusubukan kaming pasukin ni Pepe sa bahay. Naririnig ko kasi yung parang mga kuko na kumakalmot sa bubungan namin. Sa mga dingding, pati na rin sa mga bintana at pintuan ng bahay. Buti na nga lang saradong-sarado ang pagkakagawa ko ng bahay namin. Lalo na doon sa kwarto naming halos purong bato na ang mga pader. Pinalakas ko na lang ang loob ni Clarita at sinabi kong hindi naman magagawang pumasok ni Pepe. Dahil kung sakali, hindi ako mangingiming patayin siya kahit na kaibigan ko pa siya. Masakit sa aking gawin o kahit sabihin lang yun, siyempre. Pero si Pepe na mismo ang nagsabi sa akin na matino ang isip niya sa tuwing aatakihin siya ng pagkaaswang. Pero hindi niya man lang subukang labanan yun at pati ang pamilya ko'y gusto niyang biktimahin. Nakaraos kami ng gabing yun. Magdamag akong gising at hindi talaga ako natulog noon para lang bantayan si Clarita. Mga bandang 5 siguro nung marinig kong lumundag si Pepe noon pababa sa bubungan namin. Pero bago siya tuluyang umalis, nagsalita muna siya noon at sinabing dadalaw daw ulit siya mamayang gabi. Pagkatapos niyang sabihin yun, nakarinig na ako ng malalakas na pagaspas na lumilipad palayo ng bahay namin. Hindi pa kami agad lumabas ng bahay ni Clarita. Hinintay muna namin at tirik na ang araw bago kami nagpasyang umalis ng bahay at dali-daling umuwi dun sa mga magulang niya. Sinabi namin sa kanila ang nangyayari kay Pepe, pero pinayuhan ko silang huwag na lang yung ipagkalat pa sa iba dahil baka may mas malala pang mangyari
kapag may ibang nakaalam ng tungkol doon. Doon muna kami tumigil sa bahay ng mga magulang ni Clarita. Malapit din kasi yun sa isang simbahan, kaya pakiramdam ko mas ligtas ang mag-ina ko doon. Medyo may kaya rin kasi ang pamilya ni na Clarita, kaya maganda ang bahay nila doon at matibay. Bukod pa sa mas matao rin doon sa lugar nila, kaya baka magdalawang isip na bumisita si Pepe doon kung sakali. Sobrang tindi ng naging pag-iingat namin para lang hindi matsyempuhan ni Pepe si Clarita. Halos hindi na lumalabas ng bahay noon ng asawa ko at palagi rin siyang may mga bantay kahit nasa loob lang siya ng bahay. Ako naman noon, gaya ng payo ng biyanan kong lalaki, naghahanap na ako noon ng mga pwedeng tumulong, hindi lang sa aming mag-asawa, kundi pati na rin kay Pepe. Hindi pa rin nawawala sa akin noon na baka may pag-asa pang magamot ang kaibigan ko. Nagtanong-tanong na ako doon sa mga albularyong kakilala namin, pero wala sa kanila ang makapagsabi sa akin kung paano gagamutin ang aswang. Hanggang sa mapadpad ako bandang Bacolod kung saan ko nakilala si Manang Simang kung tawagin ng mga nakakakilala sa kanya. Magaling na manggagamot yun na may alam daw kung paanong gagamutin ang isang taong bago pa lang nagsisimulang maging aswang. Natatakot ako noon. Kaya lang para na rin sa mag-ina ko ay nagpasya akong bumalik ulit noon sa bahay namin para sana puntahan si Pepe sa kanila. Kakausapin ko siyang sumama sa akin kina Manang Simang para magamot namin ang kung anumang sumpa o sakit na dumapo sa kanya na naging dahilan kaya siya nagkaganon. Sobra ang pagpigil sa akin ni Clarita na gawin yon pero talagang desidido na ako. Kapag kasi naipagamot ko si Pepe, hindi na niya guguluhin ang mag-ina ko at hindi na namin kailangang matakot na baka may gawin siyang masama sa kanila. Kaya lang pagdating ko sa lugar namin, hindi ko na pala maaabutan doon si Pepe. Lumayas na siya sa lugar namin. Dala lahat ng gamit niya at mukhang lumipat na siya ng ibang lugar. Pati yung mga gamit nila sa bukid nalimas. Tumakas si Pepe. Mukhang natunugan ang plano kong gawin sa kanya. Pinabayaan na nga niya yung lupang iniwan sa kanya ng tatay niya. Simula nun, hindi na siya nagpakita ulit dun sa lugar namin at walang sino man ang nakakaalam kung saan siya nagpunta. Kahit yung nanay niya na taga-kabilang bayan, hinahanap siya. Pero wala na talaga. Hanggang sa mga oras na to, mga kasityo, wala pa rin nakakaalam kung saan at paano talaga nagmula ang pagiging aswang ni Pepe. Pero hindi na yon ang tanong na naiwan sa isip ko buhat ng mangyari sa amin ang karanasang ito. Ngayon ipapasa ko naman sa inyo ang tanong. Sa tingin niyo ba, tama ang hula ko na si Pepe nga ang pumatay dun sa batang si Mayet? Minsan kasi naaawa pa rin ako dun sa bata. Hindi siya nagkaroon ng hustisya dahil hindi naman napatunayang si Pepe nga ang may gawa nun sa kanya. Sa totoo lang, hindi ko rin naman kasi alam noon kung may maniniwala sa akin kapag sinabi kong sa tingin ko si Pepe, yung malaking ibong nakita kong lumipad palabas ng bahay niya nung gabing natagpuan si Mayet dun sa mismong tabi ng punong mangga ni Pepe.
Paano ko ipapaliwanag sa kanila na ang hinala ko ay aswang ang kaibigang yun, kaya nagawa nitong magpanggap na kagagaling lang niya noon sa bukid? Kahit na ang totoo, kalalabas lang naman talaga niya ng bahay noon. Siguro nakukonsensya pa rin ako kaya ganito ang nararamdaman ko. Para kasing wala akong nagawa. Di na rin naman kami nagtagal sa lugar na yon pagkatapos ng lahat ng nangyari. Ibinenta ko yung lupa ko doon sa Kanlaon pagkapanganak pa lang ng misis ko, tapos noon ay lumipat na kami sa Bacolod. Doon na namin pinalaki ang panganay namin. Pati na rin ang iba pang mga naging anak namin ni Clarita. Hindi na rin naman naulit pa ang nakakatakot na karanasan namin sa aswang pagkatapos nung kay Pepe. Pero hanggang ngayon, ikinikwento ko pa rin ito hanggang sa mga apo ko, kahit na may isang dekada na ring wala ang misis ko. May sarili ng pamilya ngayon ang panganay namin ni Clarita. Sa katunayan nga ay sa kanila ako nakikipisan ngayon dahil wala naman akong ibang makakasama kung bubukod pa ako ng bahay. Isa na akong dakilang lolo ngayon. Tagabantay ng mga apo ko na madalas ay kabanding ko sa pakikinig sa mga kwento dito sa inyong channel. Sila rin ang nagturo sa akin kung paano magpadala ng kwento dito sa inyo. Hanggang dito na lang ang karanasang maibabahagi ko sa inyo ngayon. Sana ay nagustuhan niyo ito. Kahit na hindi ako ganun kagaling magsalaysay. Maraming salamat sa lahat ng makikinig nito kung sakaling mapili niyo itong ipalabas sa inyong channel. Siguradong matutuwa ang mga apo ko kapag nagkataon. Sana ay mas dumami pa ang inyong mga taga-suporta. Maraming salamat po ulit.